nighttime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng digdig nandoon sa mga sandaling ito. May audio kami ng aking monitor eh. Pakiayos natin ang ating mga orasan. Ganap ng 2 minuto makalipas. Ang ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Alas 2:02 ng hapon sa London. Alas 5:02 naman ng gabi o ng hapon sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 4:02 ng madaling araw sa Hawaii. Of course, dito sa amin silangang bahagi ng Estados Unidos, ang oras natin ay ganap ng alas 10:02 ng umaga. Well, kapitbahay, good morning, good afternoon, and good evening. Nahuli tayo ng 2 minuto ngayon. In fact, 3 minutes after 10 o'clock in the evening, Philippine time. Nakatayo tayo eh. Gawa ng nag-aberya itong ating, anong tawag niyan? Bar stool. Magandang pakikinig sa lahat ng mga kababayan natin. Kayo mga naan dyan sa YouTube, good morning. I'm happy to see a lot of numbers dyan sa YouTube. And of course, sa mga nandirito sa Facebook, as usual, ang ating mga ka-amistades, ang ating mga kagrupo, ang ating mga ka-community, ang ating ka-FSL. Fun Saturday Live. Furel Salvo po ang inyong kaagapay. Ngayong araw na ito ay kakaiba ang ating paksa. Sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live, pag-uusapan natin ang katatapos lamang nating pagdiriwang ng Philippine Independence Day. Dati July 4, simula ng Commonwealth Government ng Republika hanggang si Diosdado Macapagal noong 1962, binago ang pagdiriwang ng Independence Day from July 4. Pag-alinsunod niya kay Manuel L. Quezon, it is better to be run like hell by Filipinos. Mamaya ng konti. Second half, ang ating Fun Saturday Live. The way to deal with hot issues. Of course, kaagapay pa rin natin ang ating mga kaalyado, ang aking partner sa Himpapawid, ang aking pamusong kilalang father of the family, magaling na movie star, magaling na singer, parang Jundity Valencia, good morning. Sabi na hello SK Furel, Viva Jesus. Ay parang Bonifacio Año Nuevo, magandang hapon Furel. At sa lahat ng mga kakamping natin mula sa Riyadh. Sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Middle East, listen to our issue today. Tayong mga OFW, kasama na ako rito. Tayo mga OFW, listen to our second half. Sabagat umaatikabo ang usapan natin mamaya eh. I promise you it will be an exciting issue to discuss. Second half, mamayang alas 11, pakinggan ninyo, ipalaganap natin sa buong kaharian
Sabagat every one of us is affected by the issue. Parang Bonnie, Bonnie, mga sabi niya, mga kakamping natin, there you are, ang ating mga kakamping, ang ating mga kababayan mula riyan sa Riyadh, kumusta na lamang tayo? And of course, the usual barkadas. Nandyan si paring Raul Villanada, sabi niya, mo na, bago ko sabihin ng good morning, ano ang trabaho mo ngayon, pare ko? ano, ano ang nakaatang sa balikat mo ngayon na galing kay Manay na kailangan gawin mo ngayon? Sabi na, good morning, Furel. At sa lahat ng community from Durham sa North Carolina, I'm in my natural environment. Sabi ko na nga eh. Pagkagising ng pare ko, si Raul, wala pang hilamos yan eh. Yan confidential information ko yan Wala pang hilamos yan si parang Raul eh. Sabi naman honey, malambing naman si Manay honey, may kape na ba? Yung aking tapsilog, nakaluto na. Sabi ni parang Raul, coming honey. Nasa kusina ang pare ko Raul Villanada. Order ni Mrs. Sabi ko na nga pang Independence Day theme, menudo. Pare ko naalala mo nung araw meron tayong grupo ng mga teenagers nung araw, 1970s. Menudo. Magaling na grupo yan nung araw di ba? Pare ko, Raul Villanada. Pero magkape muna daw at saka nilagang saging. Ininggit mo ako riyan. Nilagang saging. The last time na nakatikim ako niya nung 2019, nang huling uwi namin, diyan sa Pinas. 2019 Kasi si Xi Jinping nanalampak ng mga tao noong 2020, 21 at saka 22. Kaya hindi pa kami nakababalik. Noong 2019, yun ang alaga sa akin ng aking sister-in-law, si Ruth. Evirel! Nakakaluto na nilagang saging. There you are. At saka meron ng star margarine. Di ba? Yan May star margarine Paring Raul, kape muna at saka nilagang saging. Rodmon, good morning. Happy Independence Day from Murrieta, California. Pag-uusapan natin, pare ko, ako talagang, kumbaga, kating-kati na ako Napag-usapan niya sabagat sabi ko na nga, it involves everyone, every Filipino blood, saan man tayo nandoon sa dagdag. Maring Lynn Veloria. Si Maring Lynn pala, Veloria, alala ko lang saan nag-usap kami kagabi, although males meron siyang anak na may asawa na. Kaya lamang ito magkaroon ng sakit. Do I have to mention it, Lynn? Yung sakit ng anak mo? Kailangan niya ang tulong financial. That's Lynn Veloria. Sabi ni Lynn ngayon, hello and good evening, my dear friend. Happy Father's Day na lamang watching your program from Manila, Philippines. Also, mga kakampink. So, mga kaalyado natin riyan, tulungan ninyo si Lynn. Meron siyang anak na may asawa na, may isang anak na I think. Kaya lamang kailangan niya ang tulong. Sad to say, merong natagpuan yung doktor na cancer sa kanyang katawan. So, kailangan nito ang tulong financial. Mga kaibigan ko, mga kapatid ko riyan. Pakikalat natin and then if you're interested to support and help, si Lynn ay naandyan siya sa Facebook. Lynn Veloria. Yan ang kanyang pangalan. Pakitulungan natin, mga pare ko mga mare ko. And then bahala na kayo makipag-communicate kay Lynn kung paano kayo makatutulong. Ganyan naman tayong Pilipino yan ang isa sa mga pinagkakapitaganan nating mga ugali, ang matulungin sa kapwa. Sabagat dyan tayo hinubog ng ating mga nanay, ng ating mga tatay sa panahon ng pangangailangan.
meron tayong nasasandalan na kapitbahay, na kaibigang tunay. Kaya lamang itong mga politiko natin, they completely changed the political scenery of the country. Mamaya, ako'y talagang galit na eh. Len, mamaya, ulitin ko mamaya. Pakitulungan. Si Abby pala, ang kanyang anak ay the only daughter. Ang pangalan niya ay Abby. Kaya't kung maaari lamang, pakitulungan natin itong aking kaibigan. Lynn Viloria dyan sa Maynila. Pwede niyong i-search ang kanyang pangalan. That's the name, Lynn, L-Y-N-N. And then Viloria, V-E-L-O-R-I-A. Yung kanya nag-iisang anak na may asawa na, si Abby, ay kailangan ng suporta ninyo. Gawa ng ito ay dinapuan ng kakaibang sakit na cancer. So, alam na ninyo, pag ganyan ang ating mga usapan, kailangan ng tulong. Okay? So, every one of us, please, hindi lamang financial, kundi tulong ng panalangin para sa kay Abby, anak ni Lynn Viloria. Paring Alberto Urbeta, ang anak ng aking chief engineer ng araw sa DZGE, Alberto Urbeta. Ngayon ko lamang nakitang muli ang kanyang pangalan. Sabi niya, "Good morning, I'm watching here sa Rio de Janeiro." Naka-Rio ka pare ko Brazil. Sabi niya, "Happy Father's Day po at sa lahat ng mga ama na nakikinig ngayon." Galing kay Alberto Urbeta. Thank you, Bert. Maraming salamat. And also to you, regards to you, Happy Father's Day. At sa lahat ng mga kaagapay natin sa ating Fun Saturday Live, happy Father's Day to everyone. Sana nasa mabuti tayong kalagayan. And speaking of mabuti, mga kababayan, mabuti ho ang lagay ng ating panahon dyan sa Metro Manila. Bagaman may mga manakanakang mga pagkulimlim, may mga manakanakang pagkulog, pagkidlat at pagpatak ng ulan. But other than that, ay very fair ang weather condition dyan sa bansa, dyan sa Pilipinas. Liban na lamang din sa, anong tawag nito, sa lindol na naganap kanina lamang itong umaga. Philippine time, Sabado, alas 6:15 ng, hindi umaga, gabi. A few hours ago. Ngayon umaga dito sa amin, alas 6:15 ng umaga, US Eastern Standard Time. Pero diyan sa Pinas, alas 6:15 gabi. Kanina lamang. Alas 6:15 ng gabi kanina, nagkaroon ng 5.6 earthquake. Ito ay yumanig diyan sa Calayan, sa Cagayan. Alas 6:15 ng umaga kanina lamang, Sabado, ayon ito sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. PHIVOLCS reported that the earthquake was tectonic in origin and has a depth of 53 kilometers in-ground. Iyan ay yumanig, sentro nito dyan sa Calayan, Cagayan. Nagalit na kay Manuel Mamba. Nagalit na ang buong may kapal ang ating, anong tawag yan, kalikasan. Nagalit ang kalikasan kay Manuel Mamba. Matakay mo, 72 million. In fact, ang involving money is 320 million. 320 million taxpayers' money ng Pilipinas at saka ng Cagayan. Hinokus-pokus. Mga disbursing officers, meron silang mga bond na 5 million each. Pero ang mga idinidisburso nila mga pera, 72 million, 31 million, 12 million, 15 million, 19 million. Well above sa legal na hawakan at ipamigay na mudmud na pera. And that is sa kumpas ng master ventriloquist Manuel Mamba ng Cagayan. Ginamit electioneering, violations
a lot of violations of 45-day election ban sa Cagayan. Kaya maging itong ating kalikasan nagalit na. Kanina 6:15 in the evening, kanina lamang 5.6 Lindol, Yumanigrian, epicentro nito 10 kilometers northwest of Dalupiri Island sa Cagayan. Ito'y intensity 4 sa Burgos, Ilocos Norte, Calayan, Cagayan, intensity 3, Pagudpod, Ilocos Norte, intensity 2 sa Lawag City. Lindol, 5.6, alas 6:15 kaninang umaga. Another one, Mayon Volcano. Mayon Volcano riyan. Yung Mayon Volcano patuloy pong yumayanig ngayon, parang Jeffrey Espinasiao, good morning, brother. And today is Immaculate Heart of and Advance Happy Father's Day. Nga pala, no? Immaculate Heart ngayong araw na ito. Knights of Columbus pa man din, ha? Akalimutan, ha? Iyaan pa man din ng aking council, Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary today, araw ng Sabado, 17. And also, sabi ni parang Jeffrey Espinasiao, thanks parang Jeff for reminding me, a happy Father's Day to all of us, and shout out na lamang sa mga miyembro ng kilusan kontra China. Isulong natin ito, hinihingi ko sa lahat na magmiyembro kayo rito sa kilusan kontra China. Napapanahon, one of the issues na lagi nating ipinaalala sa ating mga kababayan, ang kilusan kontra sa pang-aabuso, pantatarantado ng komunistang China. Pinaalala ko lamang yan Sabi nga ang paalala ay gamot sa taong nakalilimot. Kaya parin Jeff, thank you so much. Maraming salamat pare ko. Ituloy natin ang makabayan na hakbangin na yan. Jeffrey Espinas Siao. And then, Edgar Ellen Kaling King, pare ko, good morning, Furel. And happy Father's Day na lamang. Sabi ni paring Edgar Ellen Kaling King. Thank you, paring Ed. Maraming salamat. Baka rito sa aking iPhone may mga hindi tayo nababati pa. Sandali silipin ko lamang sandali itong aking iPhone. Let me see. Para malaman natin. Baka may... naka-on pa itong volume. Sandali. Sandali Hanapin ko lamang yung aking website dito sa aking iPhone. There you are. Baka may mga nakakaligtaan tayo rito. Ano ba ang shoot ko ngayon? Ito pala. Dali. Okay. Parang nabasa ko na. Sokefren D. Marano, sabi na, Len and 9 others, bahala na kayo mag-usap-usap dyan, mga pare ko, Paring Sokefren D. Marano from Glendale sa California. And then sa YouTube, nandiyan ang kaibigan natin, sandali Herminia Taniedo. Nandiyan ang ating kaibigan sa YouTube nakikinig ngayon. Marikoy, Herminia Taniedo. Sabi niya, mahina ang signal ko po. Minsan ay choppy pa. Kaya tiyaga na lamang. I'm watching, sabi niya. Listening to your program. Sabi ni Maring Herminia Taniedo. Diyan sa YouTube. Thank you very much. Na maalala ko yung Mayon Volcano, mga kababayan, ay patuloy pa rin ang pagmumurakulyo ngayon. In fact, patuloy pa rin ang kanilang signal warning level number 3. Diyan sa Mayon Volcano, diyan sa Albay. Kaya pinag-iingat pa rin ang ating mga kababayan. In fact, yung kanilang evacuation
At ito'y compulsory na sa pilitan ng paglilikas ng lahat ng mga tao na nakapaligid sa Mayon Volcano gawa ng patuloy ang mga pagdaus-dus ng mga lava, naglalagablab na mga bato galing sa bungangan ng Mayon Volcano. Meron tayong karagdagang pag-uulat dito galing kay Alan Manansala ng UNTV. The local government of Santo Domingo has not yet obligated Mrs. Marlene's family to evacuate, yet they have been forced to leave their homes because of their fear of the volcano. Natakot na rin po kami. Kaya naglikas na rin po kami dahil para sa anak ko rin po yun. Marlene's family is just one of the 11 families from Barangay Lidong that have already evacuated. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, explained that the rumblings the residents are hearing from the volcano are large rocks falling from the crater to its slope. Because of gravity, the boulders are rolling down from up to 2 kilometers away from the crater, which is extremely dangerous if it reaches the roadways, while the distance of the lava flow is still 1 kilometer from its crater. Meanwhile, the recorded volcanic earthquakes and rockfall events in Mayon Volcano increased slightly over the past 24 hours. Based on the latest report of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, Mayon Volcano recorded 4 new volcanic earthquakes and 307 rockfall events, while it emitted 826 tons of sulfur dioxide. Around 6 o'clock last night, the lava flowed again from the volcano crater. Presently, the Mayon Volcano remains at high alert level 3. Alan Manansala, QNTV News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you very much, Alan. Maraming salamat. Sabi rito ng PHIVOLCS, a moderate ash fall has been reported in Situbuga, Barangay Nabunton, Ligao City, and Purok 7, Barangay San Francisco, Municipality of Ginubatan in Albay. According to the Volcanic Ash Advisory Center in Tokyo, ito po ay hindi ko sa PHIVOLCS kinuha itong next paragraph na ito. This is from Tokyo, Japan, also watching the activities of Mayon Volcano. Eruptions continue to take place from the summit vent, generating west-northwest oriented ash that reaches 2.8 kilometers in altitude. Sulfur dioxide emissions reach to 826 tons every day, especially yesterday, Friday. Yan ang report na galing po sa Volcanic Ash Advisory Center sa Tokyo, Japan. Now, mga kababayan ko, Mariko, parang shock, friend de Merano. Good day, everyone, because I'm celebrating my birthday. Alam ko yan, pare ko. In fact, nasa listahan kita ngayon eh. Anyway, happy birthday today, pare ko. Friend D. Merano. Happy birthday today, Saturday, 17 of June. Maraming salamat. Grace Recto Marisol Palencia. Sabi ni Grace, oops, nawala eh. No, nasa pawan ni paring Bonnie sandali. Balikan ko sa taas. Sabi ni Grace, good morning, Furel, and the family, and all your viewers. A blessed Saturday to everyone. Happy Father's Day. I'm watching here from Oxnard, sa California, Grace Recto Marisol Palencia. There you are. Thank you. Sa Oxnard, sa California. Sabi ni Bonnie Bonifacio Aninuevo, Senator Robin Hood defends the Senate from comments that some senators show lack of decorum. Sabi ni paring Bonifacio Aninuevo, and I quote, ang Senado po ngayon ay hindi nagpapatawa. Hindi naman talaga ikaw lang. Hindi nagpapatawa ang Senado. In fact, seryoso ang venue na ito. Even the deliberations must be serious, intellectually serious.
Pag-uusapan natin yan sa issue natin mamaya. Filipinos celebrate fake independence. Aguinaldo is not a leader. Aguinaldo is a dictator. And Quezon had a dismal foresight. Pag-uusapan natin yan, second half, pare koy. Isa na rin yung binanggit mo, paring Bonnie. Ang Senado ngayon ay hindi po nagpapatawa. Correct! Sabi ni Robin Panilla, I say correct. Bakit? Siya lang naman ang nagpapatawa. In fact, hindi lang nagpapatawa, binastos, binaboy na nito. And the group, yung deliberasyon ng Senado, yung solemne na proseso na dapat gawin diyan sa Senado. Ano itong sabi pa rito? Unquote. Sabi ni paring Bonifacio Nuevo, hindi nga nagpapatawa pero katawa-tawa naman. Honor or humor? When you see an elected and became legislator, act as one and learn to be statesman, sabi ni paring Bonifacio Nuevo. Mamaya pag-usapan natin yan, paring Bonnie. Balikon ko lamang sandali itong ating weather condition. Hindi lamang kasi ito dyan sa Pilipinas, kundi worldwide. Pakinggan ninyo sabagat magkakaminsan magtataka na tayo bakit ganito ang panahon, ang klima ng kapaligiran natin. Samantalang noong mga panahon na kinagis na natin, hindi ganyan. Now, itong ating pag-asa dyan sa Pilipinas ay may mga panibagong predictions. In fact, sabi nito, ilang mga areas dyan sa bansa ang makaka-experiensya na mga abnormal or below normal rainfall events sa mga nalalapit na mga araw, mga panahon, mga buwan, gawa ng climate changes. Ito ay hindi lamang dyan sa Pilas, mga kababayan, pero tingnan muna natin ang lagay ng kapaligiran ng panahon dyan sa Pilipinas, and then mamaya pakinggan natin ang mga pahayag naman sa epekto ng kalikasan, the weather condition sa iba't ibang panig ng daigdig. The Philippine Mariel Weather Bureau Latoza. Pag-asa predicts that several areas will experience below normal rainfall even during the rainy season. The agency said that more prediction centers around the world agree that the looming El Nino may reach the intensity of moderate to strong. Yung mga ibang areas na hindi highly exposed dito sa habagat season natin, may mga areas na posibleng mag-start as early as August, yung mga may reduction sa tubig ulan. Pag-asa is now gathering other data to specify which areas in the Philippines may experience below normal rainfall, especially in the last quarter of 2023. The government is preparing to mitigate the possible impact of the phenomenon. The palace has already ordered national government agencies to reduce their water consumption by 10%. Thank you very much. Yan ang lagay ng ating panahon. Paalala ng pag-asa, maaring hindi na regular yung cycle na nagaganap dyan. Yung mga dating tag-ulan natin, baka kulang ang ulan. Well, ito po ay hindi lamang pangyayari dyan sa Pilipinas, kundi sa buong daigdig. Gawa ng sabi ng mga scientifico, meron tayong tinatawag na global warming. So sa madalit sabi, ang kabuuan ng daigdig ay nagkakaroon ng experience ngayon ng pagbabago sa cycle, sa pag-ikot ng atmosfera ng daigdig. In fact, kung tatandaan po ninyo, nung tayo mga nasa high school, parang June Day, di ba? Nung tayo nasa high school, parang Bonnie, pinag-aralan natin sa ang isa riyan sa biology, ang isa riyan ay sa zoology. Mga pinag-aralan natin yung climate, yung kalikasan, na napag-aralan natin yung anong tawag niyan, photosynthesis, kung ako hindi nagkakamali. Kasama na riyan yung cycle ng tubig. Actually, nakadepende ang buhay ng lahat ng mga living things sa daigdig sa tubig. Katawan natin ay tubig .
Mayoriya ng katawan natin ay tubig, and every animal, every plant, ang ikinabubuhay nito ay tubig. Kaya yung daigdig nabubuhay sa tubig. Now, kapag ang tubig ay nainitan, magkakaroon niya ng evaporation. Sa evaporation, bubuo sila ng mga ulap. Pag mabigat na ang ulap, babagsak sa lupa bilang mga ulan. And the cycle goes on. Yun ang mangyayari. So ngayon, ayon sa mga pananaliksik ng iba't ibang mga nagbabantay sa klima ng panahon, mababago talaga ang panahon, ang cycle ng ulan sa maraming bahagi ng daigdig. Doon sa mga maiinit, highly urbanized, highly industrial country, kagaya ng China, na walang alintana sa kanilang kapaligiran, magbabago talaga. Gawa ng yung tubig doon sa malalamig na mga lugar, yelo ang tinutunaw nila. Yung sikat ng araw, tumutunaw ng yelo. Yung yelo na ito, dadaos-dus papunta sa, law of gravity, pinakamababang lugar. Pag ito'y habang dumadaos-dus ay naasisinaga ng araw, merong evaporation. Yung evaporation na yan, pupunta sa kalikasan, sa kaitaasan, sa himpapawid, habang ito ay nagkakakumpul-kumpul, pag mabigat na babagsak bilang ulan. Doon sa mga malalamig pang mga lugar, sa mga polar regions, mabagal ang ulan sapagat walang evaporation, walang masyadong tama ng araw. So ito ay may mga glaciers kung tawagin, dumadaos-dus pa ibaba, umaabot sa sikat ng araw, and then matutunaw. Sa mga areas na masyado ng mainit, wala nang tubig doon na replenishment kung tawagin. Kagaya yan sa Pinas, for example. Kaya yung Angat Dam na din dyan, laging kulang sa tubig. Yan, kung masyadong mainit na ang kapaligiran. Yan ang pagbabago-bago ng klima sa buong daigdig. Yan base na rin sa mga pag-aaral ng mga scientifico. Parang Jundi. Hindi nga, hindi nga nagpapatawa, subalit pinagtatawanan naman. Pare ko pag-usapan natin mamaya. Ako'y kating-katino riyan Sabagat noong Lunes, tuwan-tuwa tayo. Di ba? Na ipinagdiwang natin ang Araw ng Kalayaan. June 12, 125 years of Philippine independence. I say that the Filipinos, we are celebrating fake independence. I say that Aguinaldo is not a leader, he is a dictator. He was not a leader, he was a dictator. And that Manuel Quezon had a very poor and dismal foresight. Pag-usapan natin yan mamaya, kapitbahay. Pag-usapan natin sabagat masyado na po tayong naaapi. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Isang example na lamang dito itong issue na ito ng pagpatay kay Degamo. Pare kong Jundi, pagpatay kay Degamo. Ang number one na pinaghihinalaan si Teves at ang kanyang kapatid. Ito isang mga maliwanag na halimbawa ng pagyurak ng mga tinatawag nating mga political leaders sa kalayaan na ipinagdiwang pa lang natin noong June 12. Ngayon, ang ginagawa, balitaktakan ngayon, palitan ng mga maanghang na mga salita at yung mga media outlets naman natin na nais magkaroon ng rating ay pinagkakalooban ng airtime ang bawat sabihin ni Representative Teves. Nakasalukuyang suspindido ng Kongreso. Ano naman ang sagot ni Secretary Remulla? Balone, garbage sa mga sinasabi ni Teves. Sabi ni Moira Encina ng Net25 News Philippines, ito ang kanyang report.
Well, there's no place for, there should not be any place for corruption. Unfortunately, naging in some areas, naging endemic na talaga yung corruption. You have to really dig deep. What an irony, For ano? example, the- What an irony! kalimutan na lang Si, natin yung nakaraan. si Marcos ang ating naipasok eh. The economy Ah. in the Philippines will simply not succeed. Hindi ko naalisin to. Duties, tariffs, etc. To the Bureau of Customs, and we do not have good collection on taxes, both at the national and at the local level. Hindi talaga obra. We cannot. The numbers don't. The numbers don't match. Hindi ko na inalis eh. Gawa ng iba sanang ipapasok ko sa inyo, yung balitaktakan ni Rimulya at saka ni Teves. Pero naipasok ko na yung tinig ni Marcos eh. Bahagi yan na pag-uusapan natin mamaya. Filipinos celebrate fake independence. Mamaya lamang. Tingnan nga naman ninyo kapitbahay. Magkakaminsan eh yung pagkakamali. Maganda eh. Tingnan naman ninyo. Yan lamang sa Pilipinas eh. Alam mo sa lahat ng mga bagay na binabantayan ko sanang sabihin ni Mr. Marcos, even sa kanyang mga talumpate, especially the last speech sa Philippine Independence Day, ang nais ko sanang mapakinggan kung papaano niya susugpuin ang korupsyon mismong sa mga sangay ng gobyerno. Anong narinig ninyo? Wala na tayong magawa. It's already a pandemic. Tingnan niyo nga naman kaya maging yung issue ng West Philippine Sea. Nakita ninyo, dumaong sa bansa, yung pinakang malaki, sabi nila, pinakamalaking training ship ng China. Welcomed by the Philippine government. Welcomed by the Philippine Navy. Meron pang mga wagayway ng bandila na mga mag-aaral sa mga Chinese schools sa Pilipinas, headed by the Confucius Institute of the Philippines, at mga Chinese school organizations sumalubong doon sa pinakang malaking barko at the midst sa kalagitnaan ng pambababoy ng China sa mga Pilipino, lalo na sa mga mangingisda natin. Aminado ang pamahalaang Pilipinas ng mga mangingisdang mga Pilipino ay naghihikahus ngayon sabagat hindi sila malaya na nakapangingisda sa West Philippine Sea. Wala! Nada! I visited are controlled by the Philippines, and I felt they are well protected while I was on land. But as soon as you go offshore, China's presence is obvious. I saw dozens of Chinese fishing boats and patrol ships. It seemed that China is in charge of everything in the surrounding waters. So it's not hard to imagine why the residents are so fearful. And when it comes to promoting tourism, China's looming presence isn't the only challenge. Islands like Nanshan and West York have rich biodiversity in marine life and migratory birds. But the only way to reach them is to sail for 30 hours from the mainland. I believe the Philippines' strategy to promote tourism to the islands may help the country advertise its sovereignty there. But this geopolitical challenge can't be solved without international support. Manila is working with its allies. The Philippines, the US, and Australia are expected to conduct joint patrols in the contested waters later this year. The Philippine Foreign Ministry says the activity aims to promote the rule of international law. On the other hand, the Philippines is keeping its lines open with China. The government said last month talks to avoid ship collisions are underway, and the two countries will draw a map identifying fishing grounds for Filipino and Chinese fishing crews. Manila and Beijing are also eyeing joint oil and gas exploration in the disputed waters. But as I said, China is becoming increasingly aggressive in the South China Sea. So it's very difficult for the Philippines to lift its profile there.
Yan ang dinig po ni Maria Nina Pamela Castro, representing NHK Japan. Nakasama siya doon sa barko ng Philippine Navy na naghatid ng mga pagkain at supply ng ating mga mamamayan doon sa Kalayaan Island na binuntutan ng ilang barko ng China. Binuntutan. Ano ang mga natagpuang mga reports ni Maria Nina Pamela Castro? Habang binubuntutan, may mga harassments na ginagawa sa mga mangingisda natin riyan. Kaya ang Pilipinas, ang Japan, ang Taiwan, at ang iba pang mga bansa like Australia, nagkakaisang mag-alay ng kanilang suporta at tulong sa Pilipinas. In particular, ang Japan ay naghahanda ngayon ng military aid para sa Pilipinas para matulungan na mabigyan ng sapat na armas ng mga Philippine Navy, Philippine Coast Guard sa kanilang safeguarding, pagbabantay, especially doon sa Taiwan Strait at sa kabuuan ng West Philippine Sea. Ito ay isang bahagi ng pag-aalay ng tulong ng Tokyo o kaya ng Japan sa anumang pangangailangan in defense of Philippine waters along the West Philippine Sea coastal region. Ayon sa chief ng Japanese delegation, naka-schedule na ipagkaloob sa bansang Pilipinas ang mga military aid, kasama na rito ang mga radars. Ito'y mga opisyal na pahayag ng Japan to the Philippines sa kanilang patuloy na pag-alalay diyan sa bansa. Kailangan nito para matiktikan natin kung saan ba namamalagi. Kulang tayo ng radar system sa bansa. Yan ay magandang tulong ng Japan na ipinagkakaloob sa Pilipinas. Sana si Marcos hindi marahuyo sa mga dole-outs ng China. Maraming inilalagay above the table and under the table in China sa sino man pwedeng mapaglagyan nila sa Pilipinas. And I hope the president will not bite an inch of this dole-outs sa kapakanan ng mga Pilipino. Parang Andre Yanga, hindi raw Alam mo, yun ang problema ko rito sa YouTube. I don't know, sa Facebook. Hindi ko alam kung paano ko i-adjust ang volume ng audio natin dito. Sabagat parang out of my reach. Itong aking console naman dito, controlled lahat. In fact, ang audio natin sa YouTube, mas maganda kaysa sa dito sa Facebook. Very clear, yung clarity sa YouTube ay maganda. Dito sa YouTube ako'y nagkakaproblema. Parang overmodulated ako Yun ang dinig ko parang Andre Yanga dito sa Facebook. Good morning na lamang. I'm watching here sa Maryland, USA. Sabi ni parang Andre Yanga. Thank you parang Andre. By the way, masilip ko nga sandali Masilip ko lamang itong aking mga nandirito. Jean P. Del Carmen. Sabi ko na nga may mga namimiss na naman ako rito sa Facebook Parang Jean P. Del Carmen. Thank you very much. Maraming salamat. Alberto Urbeta, thank you. Parang Tony. Hindi ko alam na andyan siya. Antonio Ojero. Alam mo si Tony, salamat pare ko Silent audience ko lamang ito si Tony, pero yung sharing niya nakikita ko sa mga group chats ni paring Tony Antonio Ojero. Kita ko pare ko, thank you very much. Yan ay malaking utang na loob ko sa iyo. Paring Antonio Ojero, ang aking silent audience, silent friend, na walang humpay na ipinamamahagi ang programa natin sa kanyang mga kaamistados diyan sa kanyang mga group chats diyan sa Facebook. Thank you, Tony. Antonio Ojero. Mantakay mo ito, kanina nabanggit, a Chinese Navy ship
tailed the Philippine government vessel in the disputed West Philippine Sea on Thursday again. Nung Webes, again. Mantakan mo yan. A team from the media, including television channel 5, is monitoring the movement of the Chinese vessels while aboard BRP Francisco Daguhoy with members of the Philippine Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Pakinggan natin ito. Pakinggan ninyo mga kababayan, patuloy itong mga pambabastos ng China sa Pilipinas. Camille Samonte. Pagkaalis namin ng Pag-asa Island kahapon sakay ng BRP Francisco Daguhoy, napansin naming nakabuntot ang isang Chinese military vessel. Ilang saglit itong nakasunod. Bukod sa mga miyembro ng media, sakay ng BRP Daguhoy ang ilang opisyal ng BFAR at Philippine Coast Guard. Ayon sa PCG, posibleng bumuntot ang Chinese Navy ship para obserbahan ang aktibidad ng BRP Francisco Daguhoy. Karaniwan na raw itong ginagawa ng mga nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Inireport na ng Philippine Coast Guard ang insidente. Nagpunta ng Pag-asa Island ng BRP Francisco Daguhoy para i-deliver na sa 4.9 milyong halaga ng fishing at post-harvest equipment. 2 araw ding nagsagawa ng livelihood training ang BFAR sa isla para magkaroon sila ng alternatibong pangkabuhayan kapag hindi pwedeng makapangisda. Sa katunayan, habang naroon kami sa Pag-asa Island, may namataan na rin kaming barko ng Chinese Coast Guard. Kwento ng ilang mangingisda, matagal na raw hindi umaalis ang barko ng Chinese Coast Guard na tila nagbabantay sa paligid ng isla. Bawal talaga kami maglapit sa kabilang isla, sa mga China. Kasi tinataboy kami, ma'am. Taboy kami, bombahin kami ng tubig. Dahil limitado ang pwedeng pangisdaan, nababawasan ang kanilang huli at kita. Dati, mga high-value species gaya ng tuna, lapu-lapu at maya-maya ang nahuhuli nila. Maliliit na isda na lang, tapos gano'n. Hanggang dyan lang kami. Masakit talaga sa amin. Na ipagtabuyan ka na sa atin man yung islang to. Bakit tayo pagkatabuyan? Ngayon, hindi na raw sila nagtatangkang mangisda malapit sa mga barko ng China. Yung kalitasan din namin na nangingisda yung iniisip namin kasi pag baka hindi natin inasahan, bigla lang tayong sagasaan yan. Kasi baka iniisip nila, binabaliwala namin yung mga babala nila. Aminado ang BFAR na naaapektuhan na nga ng yung fish production sa West Philippine Sea dahil sa presensya ng mga dayuhan. At base nga sa kanilang datos, nasa higit 275,000 metric tons ang fish production sa West Philippine Sea noong 2022. Mas mababa yan kumpara sa 295,000 metric tons na fish production noong 2021. Yan ang tinig ni Camille Samonte ng Television Channel 5. Makakaragdag ang kaalaman sa mga pang-abuso ng China dyan sa Pilipinas. At ang hindi ko maintindihan na mainit na pagsalubong ng gobyernong Filipino sa ayon sa kanila pinakang malaking barko na training ng China na naandyan ngayon sa Manila Bay. Di ko maintindihan Di ko maintindihan. I understand the diplomatic stand of the Philippines. Naintindihan ko ang political nature ng diplomacy. Pero dapat meron tayong pahiging man lang na hindi natin kursunada ang kanilang ginagawa. Alam mo kung babaliktarin natin ang sitwasyon ng China ang gawa natin ng ganyan? I don't know, pare ko. I-consider natin kunyari ang China ang pinakang mahina at tayo ang powerful. Baliktarin natin ang sitwasyon. Hindi natin payagang mangisda sa mga karagatan natin itong mga Chino na ito. Anong gagawin kaya nila? Pare ko abuso na ito Abuso na pare ko, paring Junior Dale. Kung tayo ay kikieme-kieme, kung tayo ay nakatalikop ang ating mga braso, nakabahag ang ating mga buntot, talagang uubusin tayo ng ganyang pang-aabuso Ang kaya lamang bang abusuhin ng mga o kaya labanan ng mga nasa pamahalaan ay itong mga magsasaka natin. Tingnan ninyo itong mga magsasaka natin.
Pakinggan ninyo itong report na natanggap natin. Kasong kriminal sa farm manager na suspect sa pagkawalan ng mga sabungero diyan sa bansa. Natatandaan ninyo, 34 yan ng mga sabungero na mga nangawawala. Ang isa roon, kinakitaan na dala-dala ng dalawang lalaki. Well-identified na mga ito ay mga security guards ng Sabong Arena. Pero ngayon, pinakawalan. Ang sabi ng korte, wala tayong sapat na ebidensya. Sabi ng mga prosecutors, hindi korte, mga prosecutors, pinag-aaralan yung kaso ng DOJ. Sabi nila, walang sapat na ebidensya na idiin ang mga ito sa pagkawala nitong farm manager na si, anong tawag niyan? Michael Bautista na nawawala. Pakinggan natin itong report na ito. Marlene Al-Qaeda ng TV5. Tingnan natin para maliwanagan natin ang issue na ito. Bakit iniurong, pinawalang bisa ng DOJ ang mga ebidensya na dapat ay nagdidiin doon sa mga taong nakita sa television, sa video, na may tangan-tangan dito sa sabungero. Sa labas ng sabungan sa Santa Cruz, Laguna noong April 2021, huling nakita si Michael Bautista, nakaposas at pinagigitnaan ng dalawang lalaki habang naglalakad galing raw sa sabungan. Kabilang siya sa mga nawawalang sabungero hanggang ngayon. Ginamit ng kanyang pamilya ang cellphone video bilang ebidensya at basihan sa inihaing reklamong kidnapping and serious illegal detention laban kay Dondon Patidongan na isa sa dalawang nagbitbit umano kay Bautista. Pero ang reklamo, ibinasura ngayon ng DOJ Panel of Prosecutors. Base sa desisyon ng prosecution panel, walang sapat na basihan ang reklamo para iakyat ito sa korte. Malabo raw ang nasa video at hindi raw na-authenticate ito ng CIDG. Wala ring sinumpang salaysay na naisumite kung saan at paano nakuha ang video at kung sino ang kumuha ng video na ito. Hindi rin sumipot sa preliminary investigation ang testigong si Ronald Reyes na tumukoy raw kay Patidongan. Dismayado tuloy ang pamilya Bautista. Wala na po talaga kami inaasahan na makakatulong talaga para sa kaso po namin. Pero sabi ni Remulla, dahil wala pa naman sa korte, pwede pa ulit isampa ang reklamo. Pag mas maganda na ang ebidensya, ipa-file ulit yan. With the case build-up that we're doing now, ang DOJ at ang police magkasama na sa paggawa ng lahat I-authenticate na lahat yan. Iyan kasi parang adversarial pa yung nangyayari. Vestiges of the old system yan That's what we're going to correct in the future. Actually, I already have told many of the prosecutors that do not dismiss cases just like that. Sa susunod na linggo, nakatakdang makipagpulong ang DOJ sa pamilya ng mga nawawalang sabungero. Nagbabalita mula sa frontline, Marlene Al-Qaeda, News 5. Thank you very much, Marlene Al-Qaeda. Maraming salamat. Now, hindi lamang ito ang binabantayan natin, mga kababayan. To me, kailangan paigtingin pa ang justice system sa bansa. Maring Elizabeth Leoren, nakahabol din ako, Fiorel. Sabi ni Elizabeth Leoren, and good evening po. Sabi niya, Aring Junior Dal, thank you. Andre Yanga, ayos na ba pare ko? Medyo ini-adjust ko itong volume ng aking microphone dito. I hope it a little better na. Yung mga magsasaka at ilang mga manggagawa ay nananawagan ngayon sa Justice Department din. In fact, hinihiling nila sa Commission on Human Rights na sila'y tulungan. Ito ay dahilan sa pagkakapatay ng 3 mga miyembro ng kanilang mga grupo na mga magsasaka diyan sa Negros Occidental. Mga miyembro ng mga magsasaka, 3 miyembro ng pamilya sa Himamaylan City, Negros Occidental. Ayon dito sa mga manggagawa, wala silang maayos na katarungan hustisya na natatanggap.
Kaya pinananawagan na nila sa Commission on Human Rights na alalayan silang maigi. Ang kilusang magbubukid ng Pilipinas, ang Peasant Human Rights Watchdog. Ayon sa kanila, itong tanggol magsasaka, ayon sa kanila, na itong pamilya ng mga Faustino ay binansagan ng mga komunista at yun na ang naging sanhi ng kamatayan ng naturang mga miyembro ng pamilya. Imelda Fausto, 50 taong gulang, ang kanyang 2 anak. Ang mga ito ay pinatay habang natutulog sa kanilang sa kanilang tahanan pagkatapos na ito ay ma-red tag ng militar. Iyan ay pinaniniwalaan ng mga magsasaka na bahagi ito ng mga operasyon ng pamahalaan ng militar specifically. Sa panig naman ng militar ay pinaghihinalaan nila na mga miyembro ng NPA ang kumitil sa buhay ng pamilya na ito. So tingnan natin, anong kalagayan, ano ang hustisya, anong katarungan na pwedeng ipagkaloob kagaya ng dinaranas ngayon ni Leila de Lima. In fact, ang ILO, International Labor Organization, ay muling nagpadala ng panawagan sa pamahalaan ni Bongbong Marcos Jr., a committee of the International Labor Organization. Muli nilang hinihingi sa pamahalaan ng Pilipinas na imbestigahang maigi ang kaso ni Leila de Lima at pakawala na. Sabagat ito ay nagdusa na ng katakot-takot sa bilangguan ng napakatagal ng panahon. Hindi lamang ito, kundi yung mga kaso ng violation ng human rights ng mga miyembro ng Unyon sa iba't ibang panig ng bansa na ayon sa International Labor Organization ay inabuso na ng husto. Ito ay kabilang dyan ang 70 mga miyembro ng Philippine Trade Union, organizers and leaders na mga napatay at hanggang ngayon ay walang kaliwanagan kung ano ang sanhi ng kamatayan, sino ang pumatay, may katarungan bang ipinagkaloob sa kamatayan ng mga ito. Panahon niya ni President Rodrigo Duterte. So ang panawagan ng ILO, katarungan. FGS. Web Radio. Para sa mga Pilipino. Yan ang wala riyan eh. Kaya nga ba, sabi ko kanina ang pagdiriwang ng mga Pilipino ay nararapat lamang. Kaya lamang yung katagang independence, kasarinlan, ay palsipikado. Filipinos celebrate fake independence. Aguinaldo is a dictator. And Quezon had a dismal foresight sa hinaharap ng bansang Pilipinas. Rob, the number of people injured and killed by this tornado just keeps growing. Right now, wag muna yung tornado. WFGS broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance, now streaming on w.fgs. Oras natin ay 1 minuto makalipas ang ganap na 11 ng gabi, Philippine Standard Time. 1 minute after 11 o'clock in the morning, Eastern Standard Time. Alas 3:01 naman ang hapon sa London. Alas 6:01 ng gabi dyan sa Kingdom of Saudi Arabia.
alas 5:01 sa Hawaii, alas 12:01 diyan sa Japan. Happy listening sa mga kababayan natin, Leonor Kurata ng Japan, paring Ben Magbuhos, kumusta na lamang tayo? And then Elizabeth Lioren. Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Sabi ko na nga kanina, Filipinos celebrate fake independence. And I consider Aguinaldo as a dictator. And I say it again, Quezon's Dismal Fore-Sight. Sa kanyang mga binitawang kataga, ano nga ba yun? It is better for the Philippines to run like hell by Filipinos. Pero simulan natin sa katagang independence, mga kababayan ko. Alam mo nung ako'y lumalaki, high school, elementary, compulsory yung flag ceremony. I don't know kung ginagawa pa ito sa maraming mga paaralan riyan sa bansa. Flag ceremony. Kakanta tayo ng Bayang Magiliw. Pagkatapos niyan ay Pledge of Allegiance. By the way, yung Panatang Makabayan yan sa Tagalog Panatang Makabayan. Yung Panatang Makabayan, by the way, binago ni Gloria Macapagal-Arroyo. 2001, binago niya yung Panatang Makabayan. Si Arroyo ay naging presidente 2001, January, up to 2010. Sabagat pinamunuan niya yung kudeta labang kay Estrada, tanggal ni si Estrada, siya ang umupo. Yan ang kasaysayan ni Gloria Macapagal-Arroyo. Isa pa, yung pagbabago niya ng Panatang Makabayan, pakinggan ninyo mga kababayan ko. Yung original natin, pardon me kung ako'y may kopya rito, gawa ng hindi ko na maalalang lahat. Original version natin ng Panatang Makabayan, pagkatapos ng national anthem, mag-recite tayo ng Panatang Makabayan, di ba? Iniibig ko ang Pilipinas, ito ang aking lupang sinilangan, ito ang tahanan ng aking lahi, ako'y kanyang kinukupkup at tinutulungan upang maging malakas, maligaya, at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayan na makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at buong katapatan. Sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa. Yan ang old version. Ngayon, si Macapagal, binago ito. Pakinggan ninyong maigi binago ito. Wala na yung ito, wala na yung salitang ito. Ang pagkakagawa ng mga linya ay, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan. Tahanan ng aking lahi. Kinukupkup ako at tinutulungan upang maging malakas, masipag, dati maligaya malakas, masipag at marangal. Dati ito malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Binago yung mga terminolohiya. Diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Doon sa original, tutuparin ko ang tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Sa bagong version, inalis na yung masunurin sa batas. Pag-usapan natin maya, naglilingkod, nag-aaral, nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap at pagsisikap sa bansang Pilipinas. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap at pagsisikap sa bansang Pilipinas. Yung huli sa original, sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino
sa isip, salita at sa gawa. Dito sa bago, iaalay ko ang buhay, pangarap at pagsisikap sa bansang Pilipinas. Sa bansang Pilipinas, third party na. Hindi na tunay na Pilipino, inalis yung tunay na Pilipino na eh. Sa bansa na, pagsisikap sa bansang Pilipinas. I don't know kung ito ay mga coincidence o kaya hindi naman sinasadya. Pero pa sa akin, una, bakit inalis mo yung masunurin sa batas? Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Sa bago, tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. That's it. Kaya ba marami tayo ngayon ng mga korap sa gobyerno? Sa mga wala na yung masunurin sa batas eh. Yan ba dahilan kung bakit marami tayong korap sa gobyerno? Sa isip, sa salita at sa gawa, wala na eh. Sa bansa na lang na Pilipinas eh. Well, ito po ay isang pahapyaw lamang na bagay para sa akin. Binigyan ko lang ng pagpapahalaga sapagat yaan ay panunumpa ng bawat Pilipino. Pagmamahal niya sa kanyang bayan. Mind you mga kababayan, I'd like to make a disclaimer. Itong ating pag-uusapan ngayon, ito'y hindi pagyurak sa Pilipinas. Hindi ito pagdusta sa kalayaan ng Pilipinas. Sabagat hindi po ninyo matatawaran ng pagmamahal ko sa bansa. In fact, yan ang dahilan kung bakit ako nandirito sa Amerika, pagmamahal ko sa bansa. Kaya I will challenge anybody who would challenge my Filipinism, my love of country, na aking sinilangan. Of course, hindi ko rin maisasantabi ang Amerika sapagat kinupkup niya ako, ang aking pamilya, for what I am. Yan ay malaking utang na loob ko rin dito sa Amerika. Ngayon, dyan sa Pilipinas, sapagat naandyan ang halos lahat ng aking mga kamag-anak. Diyan nabuhay ang aking nanay, diyan nabuhay ang aking tatay, diyan ako isinilang, diyan ako naglaro ng tumbang preso, ng skipa, diyan ako naglaro ng kung ano-ano. Diyan ako namulat. Diyan ko nakilala ang aking may bahay ngayon. Diyan ko siya nakilala, diyan ko siya niligawan, diyan kami nagkaunang anak, mga anak. Kaya hindi ko maisasantabi ang Pilipinas, mahal ko ang Pilipinas. Bakit natin pinag-uusapan? At sinabi ko na ang mga Pilipino ay nagdiwang ng isang palsipikado na kalayaan. Fake independence. And I even say na Aguinaldo, hindi ito leader eh. He was a dictator. Ang sinasabi ninyong unang kilalang dakilang leader ng bansa, hindi leader ito. He was a dictator. In fact, he was a killer. And then, Manuel L. Quezon. Mamaya, bubuhin ko yung kanyang kataga, run like hell by Filipinos. Bakit? Sa akin, ill-advised yung mga kataga na yan eh. Hindi lang ill-advised, kundi yan eh, dismal foresight for the Filipino people. Bakit? Simulan natin ang kasaysayan sabagat hindi maliwanag ang hinaharap natin mga kababayan at ang kasalukuyan kung hindi natin lilingunin ang nakalipas. Ano ba talaga ang tunay na kasaysayan ng Pilipinas? Nagdiriwang tayo ng kalayaan. Alin ba ang dapat? July 4 o June 12? Si Diosdado makapagalang nagbago nito eh. I don't know for any reason. Baka mas tagahanga siya ni Aguinaldo. Pero ano ang kasaysayan ng Pilipinas? 125 years na ipinagdiriwang natin taon-taon ang kalayaan ng Pilipinas. Philippine independence. Bago natin himay-mayin itong kasalukuyan, balikan natin ang kasaysayan ng bansa. Flashback. Si Emilio Aguinaldo, ang kinikilala ng bansa na unang-unang pinuno
ng bansa. Ang tunay niyang pangalan ay Don Emilio Aguinaldo Infame. May dugong Chinese, may dugong Kastila, Pilipino. Okay. Paano naluklok ito sa pwesto, mga kababayan? Kung titingnan ninyo, etong mga kataga sa panunumpa, yung kanyang panunumpa sa pamahalaang Pilipinas. Ito ginawa sa probinsya ng Cavite Viejo, sa Cavite, June 12, 1898. Panunumpa. Sabi ng nanumpa sa kanya, before me, si Ambrosio Rianzares Bautista, war counselor and a special delegate designated to proclaim and solemnize this Declaration of Independence by the dictatorial government of the Philippines, pursuant to and by virtue of a decree issued by the, pakinggan ninyo, by the egregious dictator Don Emilio Aguinaldo Infame. Nung panahon ng katagang egregious ay iba ang meaning kaysa sa egregious ngayon. Nung araw, ang egregious inihahalin tulad sa isang distinguished, pinagpipitaganan, eminent na personalidad. Kaya ang mga kataga, official ito official ito. The egregious dictator Don Emilio Aguinaldo Infame. Diktator, di ba? Maliwanag sa panunumpa, nandoon mismo Diktator. Bakit? Gawa ng yung kanyang mga kalaban, wala na Wala. Bakit? Kung titingnan nyo ang kasaysayan ng Pilipinas, mga kababayan, noong 1895, si Andres Bonifacio bumuo ng lihim na samahan ang katipunan, KKK, kagalang-galang, kapitapitagang katipunan ng mga anak ng bayan. Yan ay si Andres Bonifacio. 1895. 1896, etong si Emilio Aguinaldo, mga prominenteng pamilya ito, ang tatay niya naging leader din Si Emilio Aguinaldo sumama kay Andres Bonifacio. 1 year after na buuhin yung katipunan. 1895 katipunan, 1896 sumama si Aguinaldo. Isa siya sa mga lideres sa ilalim ng bandila ni Andres Bonifacio. Ngayon, nakampanya yung mga Espanyol laban sa mga katipunero, tumaka si Bonifacio. Si Bonifacio, Andres Bonifacio, tumaka sa bundok. Nagtago. Para i-preserba ang kanyang katipunan, ang kanyang KKK. Naglabanan sila. Nanagumpay ang grupo ni Aguinaldo sa Cavite, ang kanyang Turk. Bumalik na ngayon si Andres Bonifacio sa bundok upang ikonsolida yung kanyang mga puwersa sa paghina ng pag-aatake ng mga Espanyol. Bumalik. Nagpulong sila. 1897, pinahuli ni Emilio Aguinaldo, Don Emilio Aguinaldo, pinahuli si Andres Bonifacio. Ang leader, ang nagbuo, ang namuno sa katipunan. Hinusgahan, pinatay. Well, hindi lamang yan. Nauna rito yung kapatid mismo ni Andres Bonifacio ay pinapatay niya rin. Nauna rito, ano bang pangalan noong kanyang kapatid? Pinatay din. Pinapatay ni Emilio Aguinaldo. Hindi lamang yan, yung isang leader pa riyan, isang general, si General Antonio Luna, assassinated by the groups under
Emilio Aguinaldo. Doon sa Nueva Ecija. Siya ang namumuno roon ng contingent ng Katipunan. Sa madaling sabi, kumbaga yung diktador ni Ferdinand Marcos Sr. Was only a repetition of what had happened during the Philippine Revolution against Spain. May blueprint na si President Ferdinand Marcos Sr. Gawa nang nangyari ito noong unang-unang pakikipagtunggali ng Pilipino sa mga dayuhan. So, leader ba? Etong si Emilio Aguinaldo. Lahat ng mga kakumpetensya niya, power grabbing ang nangyari. Pinapatay niya si General Antonio Luna, pinapatay niya yung kapatid ni Andres Bonifacio, pinatay niya ang leader mismo ng Katipunan, Andres Bonifacio. So ito ba ang leader natin na kapita-pitagang dapat saluduhan ng mga Pilipino? Kaya nga ba't yung mga historians natin nag-aaway-away din eh? Dapat ang bigyan ng mas masusing parangal si Andres Bonifacio. Gawa ng may dugo sa kanyang mga palad etong si Emilio Aguinaldo. And then umusad ang panahon. Hawak na ni Aguinaldo ang liderato sa Pilipinas. Wala na yung kanyang mga kalaban eh. Dumating ngayon yung mga panahon ng Hapon. By the way, noong panahon ng mga Amerikano, anong tawag niyan? Si Andres, si Emilio Aguinaldo ay naging sanhi ng away ng mga grupo ng mga katipuneros, yung kanyang faction at saka faction ni Andres Bonifacio. Kaya nung dumating ang mga Amerikano, yung mga grupo ni Andres Bonifacio ay nagkaisa laban sa grupo ni Aguinaldo. In fact, panahon pa ng mga Kastila, wala pa yung mga Amerikano, pinatapon na ito si Aguinaldo sa Hong Kong, I think. Pinatapon siya sa Hong Kong. Kaya lang nang dumating yung mga Amerikano, sumipsip sa mga Amerikano, bumalik ng Pilipinas. Ang kaso nung panahon ng Hapon, mga kababayan, nung panahon ng Hapon, alam mo mga Pilipino, meron tayong, anong tawag niyan, kalibabi? May mga Pilipino na hindi loyal talaga sa Pilipinas eh. Siguro dahilan na rin sa mga nakaraang mga kasaysayan. Siguro dahilan na rin kay Emilio Aguinaldo. Noong panahon itong pagdating ng mga Hapon, etong mga leader ng mga Pilipino, nagkakawatak-watak din ito. May mga sumapi sa mga Amerikano, may mga patuloy sa kanilang pagnanasa maging tunay na Malaya. Ginamit ng mga Hapon si Aguinaldo noong nasa kasagsagan ng gera between the Japanese and then the Americans. Ginamit ng mga Hapon itong si Aguinaldo laban sa Amerika. Laban sa Amerika. Nagtalumpati ito sa broadcast, may radyo na nung araw eh. Maingay nga lang yung radyo nung araw. Nanguna si Aguinaldo sa pag-broadcast in favor of the Japanese, hinihingi sa mga sundalong mga Amerikano at mga USAFE, mga Filipinong sundalo sa panig ng Amerika. Si Aguinaldo ang nanguna sa pananawagan na magsisuko na kayo. General MacArthur, sumuko ka na sabagat napapaligiran na kita. Diba? 1942, radio address ni Emilio Aguinaldo sa mga Pilipinong mga nais maging malaya ang Pilipinas. Sumuko na kayo on behalf of the Japanese Imperial Government.
Sumuko yung mga Pilipino pero si Aguinaldo umalis, punta ng Australia. Sabi ni Aguinaldo, sabi ni MacArthur, I shall return. Bumalik siya, 1946. Natalo ang Japanese. Nagkaroon ng independensya ang Pilipinas. At tinupad ng Amerika ang sumpa nito. I will return, sabi ni MacArthur, and then I will liberate the Filipinos from poverty, from injustice, and poor education. Yun ang pangako ng Amerika sa Pilipinas. I will liberate the Filipinos from poverty, from injustice, and poor education. Tinupad ng Amerika, July 4, 1946, inilukluk nila si Manuel Quezon. By the way, si Manuel Quezon naging presidente ito 1939 pa. Commonwealth. Sabi ni Manuel Quezon, I would rather, nung panahon na yan, wala pa yung Japanese, I would rather have a country run like hell by Filipinos than a country run like heaven by the Americans. Nationalistic and lintik, ano? Nationalistic. Naging presidente ng Commonwealth of the Philippines 1935-1944. Ang kaso namatay siya, so noong 1944 ay pinunuan ng kanyang Vice President Sergio Osmeña ang kanyang pwesto habang nasa kalagitnaan ng digmaan between the United States at Japan ng Pilipinas. May iniluklok silang, ang Japanese government, may iniluklok silang presidente under the Japanese imperial government, si, anong pangalan noon? May niluklok si, Laurel, there you are. Si Laurel. Pero hindi ito kinikilala ng mga historians eh. Kinikilala ng mga historians na naging presidente ng Pilipinas from the Commonwealth government, Manuel Quezon, Sergio Osmeña, and then Manuel Rojas. Ito pagkatapos na ng liberasyon, 1946. Manuel Rojas hanggang 48. And then Elpidio Quirino, 48 na 53. Naakusahan ng graft and corruption, the first president na involved sa graft and corruption dahilan sa diamond smuggling. And then Ramon Magsaysay, and then Carlos Garcia, and then Diosdado Macapagal ang anong tawag niyan, pinangangalandakan na panahon ni Macapagal na matanda. Yung una ay ang pagbabago ng Independence Day from July 4 to June 12. So yun ang mga presidente. And then, pumasok na 1965, President Ferdinand Marcos Sr. And hell broke loose. Akawindang-windang na. Yun ang kasaysayan ng Pilipinas. So kung titingnan nyo mga kababayan, diyan lamang sa unang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, masalimuot na eh. Sinimulang ipahawak sa kamay ng mga Pilipino ang gobyerno sa isang diktador. Hindi natin may pagkakailayan mismong sa panunumpa. The egregious dictator, Don Emilio Aguinaldo Infame. Naging proklamadong unang presidente, 1890 first president ng Pilipinas, naging unang presidente, pero may dugo sa kanyang mga palad. Namatay si Andres Bonifacio, ang kanyang kapatid namatay, si General Luna. Patay din. Lahat sa kamay ng mga tauhan ni Emilio Aguinaldo. So, fast forward tayo mga kababayan. The Philippine Independence Day, 125 years na nagselebra tayo nito. Ferdinand Marcos Jr., the present president, quote and unquote, of the Republic of the Philippines. Sa kanyang talumpati, binabantayan ko sana at babantayan ko rin sa zona. Sa kanyang talumpati, sabi ni Bongbong Marcos, I will remove
the unfreedom. So kumpirmado niya, wala tayong kalayaan eh. Wala tayong kalayaan. Filipinos celebrate fake independence. Kumpirmado ni Marcos Jr. I will remove the unfreedoms. And I will feed the hungry. I will free the bound. And I will banish poverty. Binago lang yung mga kataga at mga linya noong panahon eh. Sabi ng Amerikano nung araw eh, I will liberate the Filipinos from poverty, from injustice, and poor education. Sabi ni Marcos, I will remove unfreedom. I will free the Filipinos from hunger, from the bound, and banish poverty. Pareho ang sinabi ng mga Amerikano nung araw eh. And then, sabi pa ni Mr. Marcos, meron pa eh, may dinagdag pa siya eh. Sabi niya, I lament the national development is being hindered by poverty, by inadequate economic opportunities, by inequality and disabling living condition. Wala na. That's it. Poverty. Sabi ng mga international organizations, sabi ng mga think tanks, sabi ng Transparency International, sabi ng World Bank, itong mga poverty na ito, yung mga pagkatali, yung bound ng kamay ng mga Pilipino, ang lahat ng ito ay dahilan sa korupsyon ng bansa. Korupsyon ng bansa, naalala niyo yung sigaw ni, anong tawag niyan? Ni Defensor Santiago, anong sigaw ni Santiago? Ngayon, kung lahat pala tayo honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitingnan tayo? Sino kaya dito? That is a problem in this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibuunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay. At imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Nakita ninyo? Si Yumaong Miriam Defensor Santiago yan. Present current issues ng bansa. Bakit walang mention si Bongbong Marcos dito? Meron ba siyang kinatatakutan? Na kapag binanggit niya ang salitang corruption at kakabitan niya ng salitang I will fight, may kinatatakutan ba ang presidente? Bakit wala? Of all the speeches of the president, sa lahat ng mga talumpati ng presidente, wala ni isa na binabanggit si BBM tungkol dito sa corruption sa bansa. In fact, kanina nagkamali tayong i-air ito, pero ulitin natin. Ano ang sabi niya? Well, there's no place for, there should not be any place for corruption. Unfortunately, naging in some areas naging endemic na talaga yung corruption. You will have to really dig deep. Corruption. And so anong ginagawa? Kalimutan na lang natin yung nakaraan. Nakita na niyo. Kalimutan na yung nakaraan. Wag na yung corruption, the root evil, the root cause ng lahat ng kahirapan sa bansa, corruption. Ang masaklap nito, hindi korupsyon ng mga pribadong sektor. Korupsyon ng mga nasa gobyerno in connivance with cronies, in connivance with family dynasties, corruption. Yan ba ang dahilan kung bakit ayaw bumitaw ni BBM sa Department of Agriculture bilang sekretaryo?
Gawa ng pagkakasangkot ng kanyang may bahay at ng kapatid ng kanyang may bahay sa mga deals ng Department of Agriculture? Yun ba ang dahilan? Nitong nakalipas na pagdiriwang ng Independence Day, nakasentro ang pagdiriwang sa paglalahad ng mga job fairs. Oh, job fairs, pare ko. Nakakatuwa. Job fairs. Umuunlad ang Pilipinas. Kailangan natin mga manggagawa sa Pilipinas. No. Hindi. Job fair, pinangungunahan ng Department of Migrant Workers. Migrant. Anong ibig sabihin? Overseas Filipino workers. Saan nagsimula ang OFW? Panahon ng mga Marcoses, mga kababayan ko. Noong panahon ni President Marcos Sr., especially noong mga panahon na bumubulusok ang ekonomiya ng bansa, gawa ng martial law, don't even believe na golden era ang martial law sa bansa. It's a baloney. Nakakahiya na sabihin ganyan. Bumulusok ang ekonomiya ng bansa. So itong si Mr. Marcos Sr. nakipag-deal sa mga Middle East countries, ini-offer ang manpower ng mga Filipino and overseas Filipino workers was born. OFW was born. Panahon ni Marcos. So ngayon, 125 years of Philippine independence, ang gobyerno naglunsad ng hiring fair, job fair, Department of Migrant Workers. Ang purpose uniko, magpadala ng mga katulong ng mga atsoy at say sa iba't ibang panig ng daigdig, especially sa Middle East. Napaka maliwanag na halimbawa, napaka maliwanag na ehemplo, manifestations ng kawalan ng trabaho sa Pilipinas. Kawalan ng trabaho sa Pilipinas. Number 2 biggest income, dollar earner ng Pilipinas, OFW. Wala tayo mga manufacturing sa bansa. Sabi ng World Bank, ito ang stepping stone para maging industrialized country category ang Pilipinas. Wala ang Pilipinas. Noong panahon ni Duterte, na nag-aalisan sa China yung mga manufacturing companies, was supposed to be a huge opportunity for the Philippines to grab those corporations, those manufacturing companies, and transfer their utilities and facilities to the Philippines. Wala ni isa. Pumunta sa Vietnam, pumunta sa Thailand, pumunta sa Malaysia, sa Indonesia, wala ni isa sa Pilipinas. Maging ang kaalalay ng Pilipinas numero 1 sa Asia, ang Japan, inalis ang kanilang mga factories sa China, wala ni isang inilipat sa Pilipinas. Why? Sa mga tuta ng China at that time si Rodrigo Duterte. Wala. Kaya wala ang manufacturing sa Pilipinas. So ang Pilipinas ba ay celebrating independence in the true sense of the word? No. Peke ang independensya na yan. Wala tayong nakukuha riyan. Ang pinangungunahang kampanya ng Pilipinas ngayon, overseas worker. In fact, maging si Sara Duterte ng edukasyon, nais balasahin ang educational system ng bansa to favor the Filipinos for opportunities abroad. Hindi sa Pilipinas. So maging ang edukasyon ng bansa nais balasahin upang i-mold ang mga mag-aaral na makakuha ng edukasyon para makapagtrabaho sa abroad. Not because iprepara para sa highly industrialized Philippine ang mga kabataan. Wala niya. Wala. OFW tayo. OFW ang pinaghahandaan ng Pilipinas. Bakit? Sabagat wala tayo may pagkaloob na trabaho sa bansa. Manufacturing, wala. Noong araw, nandiyan yung Levi's at iba pang mga garment factories.
I don't know kung gaano kadami pa rin ang bilang ng mga yan hanggang ngayon sa Pilipinas. Bakit? Dahilan sa cronyism. Dahilan sa mga oligarke na mga kaalalay ng nasa administrasyon. Dahilan sa mga mambabatas natin, mga senador, congressmen, na hawak ng mga negosyante. Na ang main purpose nito, mag-importa sapagat mas malaking kinikita, especially kung ito ay dinadaan sa mga green lane ng customs, malaki ang kinikita na mga ito kaysa sa magtatag ng manufacturing companies diyan sa Pilipinas. Ngayon, maaga pa nag-aaway-away na. Mga kongresista, mga senador, maging ang vice-presidente. Maaga pa. Maaga pa ang midterm election sa 25. Pero ngayon pa, naghahanda na. Yan ang dahilan kung bakit dinemote si Macapagal. Because of political maneuvering, manipulations. Hindi lamang yung kanila mga direct na mga actions ang ginagawa ngayon. Kita ninyo nung isang araw, social weather station. Kung ngayon ang eleksyon na magaganap, mangunguna si Sara Duterte. Napakaaga. Napakaaga. Iyan ba'y kusang palo ng SWS na mag-survey as early as this days? Kung sino ang mangunguna sa eleksyon, kung ngayon ang eleksyon ay gagawin. Now, hindi gagastos ang SWS sa walang kapararakan na issue. Merong nagbayad. Marico, simulan mo na ang kampanya riyan. Ako nang bahala riyan. Magkano ba ang rate mo ngayon sa survey? Ito. Okay, galunsad ka na. Huwag masyadong halata. Kunyari, self-serving survey ng SWS. Alam na ninyo, style natin ito noon pa eh. Di ba? Kaya ngayong napakaaga pa, may survey na. Huwag kayong magtaka kung yung, Okta, maglagay na rin ng isa pang survey. Maglagay ng isang survey. Para hindi malayo sa kanilang kunyari ay medical survey, yung mga botante na may nakaligtas sa COVID, ang pabor nila ay si Sara Duterte bilang presidente. Di ba? Ganyan eh. Umasa kayo na hindi lamang SWS ang maglalagay nito mga survey kung sino ang maaring manalo kung ang eleksyon ay gaganapin ngayon. At akay mo yan, 2023, 2 taon bago mag-midterm. Preparasyon na yan eh. Lahat ng mga ito pinagagalaw ng corrupt officials of the government. So, are Filipinos celebrating a real independence? No! No! Lahat ng mga nagaganap ngayon ay nasa ilalim ng pagdidikta ng mga nasa kapangyarihan. Kung ako ang social weather station, para kapakipakinabang, siguro ang aking isagawang survey na lang ay ganito. Wag na kung sinong mananalo at ibuboto na presidente, vice-presidente, ganito. Wag na. Siguro para sa tunay na kalayaan ng Pilipinas, siguro ang dapat na i-survey ng SWS at iba pang mga survey agencies, research agencies, siguro itanong, sino sa inyo ang mga tunay o sino una, tayo ba'y nagdiriwang ng totoong independence o kalayaan? Yun ang dapat itanong eh. Tunay ba tayong nagdiriwang ng kalayaan? At kung tunay, bakit? Kung hindi tunay, bakit? Dapat yun ang mga survey. Siguro dapat itanong natin, sino sa inyo ang mga tunay na mga Pilipino, patriotic na mga Pilipino? Yun siguro ang dapat itanong, hindi kung sinong gusto niyong presidente. Balon eh. Tanong ninyo, kayo ba ay tunay na Pilipino? Para sa mga Pilipino, ng mga Pilipino, at ng tunay na mga Pilipino.
Dapat ganun ang itanong eh. Ano ang kahulugan ng demokrasya sa inyo? Yun ang mga dapat itanong. We are not celebrating a true independence. Wala yan. Fake. Peke ang independence natin. Kaya itanong ninyo siguro, takot ba kayo? SWS, takot ba kayo? Na itanong yan at makalalaman ng mga nasa pamahalaan na maraming mga tao ang walang tiwala sa pamamalakad ng bansa. Ordinaryong Pilipino, itanong ninyo, tayo ba ay may tunay na kalayaan? May demokrasya ba tayo? Lalo na itanong ninyo doon sa mga ano yung social class na C, D, E. Diyan nabibilang ang 75% ng mga Pilipino. CDE. Yan ang mga mahihirap at mga grabeng naghihikahos na mga Pilipino. Yun ang pinakamalaking segment ng mga butante natin. Yan ang mga nilalagyan tuwing eleksyon ng mga delata at saka mga sardinas at mga bigas. Kagaya ng ginawa ni Manuel Mamba diyan sa Cagayan. 320 million. Election ban, 45 days. Nagdisburso ng pera ang pamahalaan ng Cagayan. Panoorin na lang ninyo ang Senado kung anong alingasaw ng kabahuan ng mga nangyayari diyan. And by the way, Cagayan is just a sample. Halimbawa lamang ito ng talamak na mga nangyayari from Luzon, from Apare to Sulu. Talamak. Kaya siguro itanong natin sa mga Pilipino, ano ang significance, ano ang kahalagahan ng pagdiriwang natin ng Independence Day? Siguro yun ang itanong ng mga survey research agencies na ito ng SWS. Halata naman binabayaran kayo riyan eh. Eleksyon, sino ang iboboto ninyo? 2 years from midterm. And then, hindi lamang 5 years from main election, presidential elections. Ngayon pa man ay kinakalampag na. Pinupukaw na kayo. Orientation yun, realignment ng utak ng mga tao. Nangunguna pala si Sara. Eto na tayo. Kasi pag hindi natin iboto talo tayo, magiging minoriya na lang tayo. Yun. Yan ang mind setting sa mga tao. Kaya itanong natin siguro SWS ano ang kahalagahan ng Philippine independence sa bansa? Sa lahat ng mga Pilipino, sasagutin ko na kayo mga kababayan. Sa lahat ng mga Pilipino, wala na ito. Nawala na. Naglaho na parang bula ang tunay na kahulugan ng Philippine independence. It is lost to the hearts and minds and souls of many Filipinos. Wala na yan. Kapag tinawag ninyo ang katagang independence, kalayaan, ang nasa utak ng mga kababayan natin, parang Andre Yanga, parang Junior Dal, lahat ng mga nandirito natin mga kaibigan na mga nasa utak na nila. Pag sinabing Philippine independence, political dynasties. Yun, may kalayaan ba kung ang gobyerno ay hawak ng mga pamilya? Kagaya noong panahon ni Aguinaldo, Don Emilio Aguinaldo, ang tatay nito, poderosong leader ng Cavite. Sumama sa Katipunan, 1895, 1896, nagkaroon ng ambisyon. 1895, Andres Bonifacio tinatag yung Katipunan. 86, sumama si Aguinaldo. 87, pinapatay niya si Andres Bonifacio. Ang kanyang kapatid, General Antonio Luna, at iba pa. Yun ang pinagmulang kasaysayan ng Pilipinas. Political dynasty. Ngayon, naandyan ulit. Mas malala pa.
Mga dynasties ng mga Marcoses, kaya nasa pwesto. Dynasties ng mga Duterte, kaya nasa pwesto. Doon lamang sa amin sa Camarines Sur, mga Villapuerte. Nandiyan. Sa ibang mga lugar na andyan din, mga Teves. Ano ang mga kaakibat na mga nakikita ninyong larawan sa mga dynasties na ito? Corruption, cronyism, oligarchism. Yung, mga babayan ko, korupsyon. Tingnan ninyo, Manuel Mamba. Panoorin ninyo yung Senate hearing. Magaling yung mga panelists doon. Sa Senate hearing ng kaso ng korupsyon ni Manuel Mamba ng Cagayan. And then andyan yung PNP. 6.7 billion na shabu. Ang kaso, mahina yung panel doon ng mga investigador Bato de la Rosa. Issues ng DOTR. Issues ng Department of Energy. Issues ng POGO, ng PAGCOR. Lahat niyan pinag-uusapan dyan sa Senado. Lahat umaalingasaw. Kaya siguro sa init sa Senado, nasunog yung postal office ng Pilipinas sa grabing init na umaalingasaw sa Senado. Kaya nasunog yung Bureau Post. Grabe Hindi lamang korupsyon, mga kababayan. Yung pinag-uusapan namin kanina rito. Inept public officials. Inept. Walang kaalaman. Malakay mo. Anong tawag niyan? Senator, pwede ba officially sumiti mo yung panukala para maging official na dokumento sa prosesong ginagawa natin ngayon. Senator Robin Padilla. President, with the permission of the gentleman and sponsor, as agreed in the introduction of the bill as a substitute bill, Congresswoman I'd like to still ask Cayetano. a few questions, more clarifications, and make a few statements with the permission of the sponsor. Wag na muna Isa dyan. pong Wag na yan. karangalan, mahal. Sa una na. Senator Dito Padilla, na. as the sponsor, I hope that you can, before we continue with the indulgence of Senator Cayetano, I hope that Senator Padilla, as pakinggan the natin. sponsor, I hope that you can first accept and move first, no? So that we can move on their motion to move to accept. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Now, if you can make a motion that the body accepts the amendments. Nahirapan tuloy kung nature of paano the substitute isasalita bill. ng mga Your Honor, mga you have to senador. move first that the body accepts the substitute bill. Yan. I-move nyo lang po. Okay. Opo. Opo. I move. Englishin ko na to. Yan ang magaling ninyong senador. I move, Ginoong Pangulo. I move. Session suspended. Reset. Wala na. Sinuspindi na lang. I move Yun ang inyong pinagpipitaga ng ibinoto. Number 1 na senador. Robin Hood Padilla, I move. Nalakay mo kung anong klase ng meron tayo dyan sa Senado. And then sa Kongreso. Kaya no wonder na ang unemployment natin talamak Walang proteksyon sa batas sa mga manggagawa natin. Kaya kung mananatili ka sa Pilipinas, unemployed ka. Kailangan pumunta ka, graduado ka ng engineering, graduado ka ng nursing, graduado ka ng commerce, graduado ka ng liberal arts, may master's degree ka, punta ka sa abroad. OFW, brain drain. Bakit? Sa wakat, nagtapos ka na ng high school, matapos ng kinder,
natapos mo yung high school, natapos mo yung college, wala kang trabaho. Bakit? Sabi ng World Bank, sabi ng Transparency International, because of corruption in the government. And then, sabi nitong mga no. Mali yung mga sinasabi ni Salvo. Wala yan. Magaling ang Pilipinas, maunlad. In fact, industrialized countries na tayo. Sino may sabi? Mga negosyante na may connivance sa China. Tumingin kayo sa mga high-rise dyan. Kaninong mga may-ari na yan? The great majority, if not all, Chinese blood. May-ari ng mga high-rise dyan sa Pilipinas. In fact, na hindi ka makakapasok sa mga ilang condominium riyan kung ikaw ay Pilipino. No! Hindi ka in-check. Hindi ka pwedeng pumasok dito sa building na ito. Exclusive Chinese building lang ito eh. Kita na ninyo? Yun, unequal distribution of wealth in the country. Why? Because of corruption in the government. Dapat yung pera, yung focus ng gobyerno, yung priorities ng gobyerno para sa mga Pilipino. Ano ito? Since ang country is an agricultural country, a fisheries ground, siguro agrikultura ang focus. Ayaw bitawan ni BBM. Gawa ng may masasagasaan siya at baka madiskubre ang mga kaanomalya riyan sa Department of Agriculture. Unequal distribution of wealth. Poverty at 72% ng mga kababayan natin. Only 1% ang nagtatamasa ng milyon-milyon, bilyon-bilyon, 1% ang nagtatamasa ng bilyon-bilyon na yaman ng Pilipinas. Nasa kamay ng mga Chinese-blooded businessmen in cahoots with people in the government. Yun ang masaklap riyan eh. Kaya yung mga mahihirap natin, kulong ang aabutan ninyo. Bakit? Criminalities. Unequal distribution of wealth. One end result is criminalities. Wala ka nang makain. Pakinggan ninyo mga nahuhuli ng pulis. Bakit ka nagnakaw ng cellphone? Kasi po, pambili po ng bigas saka sardinas. Wala ko kayo makain. Kita mo? Unequal distribution. Kaya dito sa mga tao na ito, mga kababayan, sabi ko na nga, we are celebrating a fake independence. Fake, falsipikadong independence. Itanong ninyo dito sa mga tao na ito. Wala na. Ang katagang kalayaan is lost. Wala na sa utak ng mga Pilipino. Siguro maibabalik lamang natin ang katinuhan ng mga Pilipino. Unang-una, kung may mga official tayo ng gobyerno na nahahalal ng tunay, patriotiko, makabayan ng mga Pilipino. Siguro kung buhay si Dr. Jose Rizal, sabi ni Rizal nung araw, nung panahon na siya nagsusulat, ayoko ng revolusyon na gamit armas, Andres. Magkaibigan itong dalawang ito eh. Andres Bonifacio at saka Dr. Jose Rizal. Sabi ni Rizal, gawin na lang natin sa mapayapang paraan ang pagmulat sa mata ng mga kababayan natin. Sabi ni Andres Bonifacio, huli na. For almost 400 years na tayong nangangayupapa sa laylayan ng mga Espanyol. Tama na ang panulat. Sabi ni Dr. Rizal, hindi. Pasyensya pa rin. Konting tiyaga. Babangon din ang mga Pilipino. Bumangon nga ang mga Pilipino. Ang namuno naman na isang diktador. Emilio Aguinaldo. Tingnan ninyo ang dokumento kung kayo nagdududa riyan. Kaya sa mga panahon na ito, mga kababayan, sad to say na hanggang tayo ay hindi nakakahalal. Panawagan ito, katok natin sa lahat ng mga puso ng ating mga kababayan. At ang pagkatok na yan should start from you. Tayo na mga naandyan, mga nasa komunidad ng FSL. Sabagat ang mga bingi, mga pepe at mga bulag nakakalat malayo sa atin. Kaya batuhan natin ang katotohanan ng mga ito.
hindi tayo makapagdiriwang ng tunay na kalayaan unless na mabura ang mga political dynasties. Maalis sa kapangyarihan ng mga pamilya, mga dynasties na mga Marcoses, mga Dutertes na yan, and the like. Maalis ang cronyism, ang pagsasabwatan ng mga mayayaman na nabubuhay na mga linta ng pamahalaan. Maalis ang korupsyon, kagaya ng PAGCOR, for example. Nasanhi ng mga pogo, pagpasok ng mga illegal na mga Chinese sa bansa. Maalis ang mga inept na mga public officials, kagaya ni Robin Padilla. Nakasusulasok pakinggan bawat replay ko nitong audio na ito. Nakasusulasok pakinggan. Only then, kung mawawala itong mga ito at magkaroon tayo ng tunay na kalayaan sa bansa, only then na mawawala ang wealth inequality, ang hindi pagkakapantay-pantay ng mga mamamayan sa larangan ng kayamanan ng bansa. At hopefully ang poverty, 72% na kumukulapol sa mga Pilipino, ay mawala kung tayo ay magkakaroon ng lakas na loob na salungatin ang corruption sa pamahalaan. Only then can we celebrate a real and true, not fake, Philippine independence. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Tingnan na lamang ninyo itong Itbulaga. Ito'y typical example, by the way, ng mga Pilipino. Nagsaing ka, nag-ani ka, nagtanim, nag-ani, nagbayo, nagluto, nagsaing, ibang kumain. Why? Political clout. The halos-hos. Laban sa barkada, the barkads ng Tito Vic and Joey. Natalo. Sinipa sila. Bakit? Nasa kapangyarihan yung mga yun. Nasa kapangyarihan Gobernador, congressman, mayor, etc., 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 etc. Kita na ninyo. Mga kababayan ko, thank you po. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Thank you very much sa oras natin, mga kapitbahay. Teka muna, sa minuto pa Sa minuto pa, balikan ko muna itong mga nandirito sa aking cellphone. Baka may mga nakakaligtaan tayo. Paring Ben Magbohos, thank you. Rogelia Briones, thank you so much sa alalay sa atin. Sana ikalat natin itong second segment natin. Pangarap ko na may mamulat man lamang tayo kahit isang mata sa isang broadcast natin. Maligaya na tayo Medi Foster Loza, magandang hapon Manoy at sa lahat, sabi ni Medi. Sabi nga po ni Ninoy Aquino, what can one man do if the Filipino, if the Filipino? Okay, ituloy na lang natin. Kuro Maru, Parekoy, thank you. Maraming salamat sa alalay dyan, Ang sabi nga ni Ninoy Aquino, what can one man do if the Filipino love their slavery? Kaya fake ang selebrasyon ng ating ng ating Independence Day. Dahilan mas pinipili na mga nakararaming Pilipino
ang maging alipin bilang ng mga dayuhang kundi pati na ng ating pasistang pamahalaan. Pasista ha? Ayokong gumamit ng mga salita ng mga komunistang demonstrators Ayoko niyan. Baka pasista. Ayokong gumamit ng mga salitang ganyan. Sabi ni Junior Dal, ito ang bagong versyon ng KKK. Okay ito pare ko. Okay ito. Ikaw pag bumanat ka June anong tawag niyan? May latay May latay. Pag bumanat si Junior Dal, sabi niya, ang bagong versyon ng KKK, kawatan, katraidoran, at kasinungalingan. Okay to, Rico Okay to Siguro itong palit natin nung araw kataas-taas ang kagalang-galang. Nakatipunan ng mga anak ng bayan. Yan ang KKK nung araw Ngayon sabi ni Junior Dal, bagong version, kawatan, katraidoran, at kasinungalingan. Andre Yanga. Alipin ang mga Pilipino ng mga mandarambong na mga politiko. Sabi ni Andre Yanga, exactly. Dahil sa mga korupsyon ng mga politiko. Naman, pamilya niya ang number one. Paring Jimmy Alcano, thank you. Welcome sa ating FSL. L.A. Azelan, Fortaleza. There you are, pabalik-baliktad pare ko Paring L.A. Fortaleza. Welcome sa ating FSL, my friend. Maraming salamat. First time na nabasa ko kasi yung pangalan niya. L.A. Fortaleza, thank you. At saka sabi ulit ni Junior Dal, nabawasan na yung confidential fund ni Zara, binayad na sa SWS Pulse Asia survey at advance pay sa programa, At advance pay sa programmer ng Smartmatic machine. Ayan, subject for more investigation. Alan Junior Dal. Jerry Conto. I move. Di na kinilabutan ang ex-convict SD Senator. Horrible, sabi ni Andre Yanga. Jundity Valencia. Mga maiiksi ang apelyado ng mga owners na mga high-rise buildings here. There you are. May mababanggit ka ba pare ko? The richer are getting richer while the poor are getting poorer, sabi ni paring Jundity Valencia. Very sad situation in the Philippines. That is true, my friend. Andre Yanga, dahil nga alipin ng mga mandarambong na mga politiko. Jerry Conto. Sabi ni Jerry, nakalulungkot lamang talaga ang resulta ng mga survey. Nangunguna na naman ng mga alagad ni Digong. Walang kadala-dala ang mga Pinoy. That is, pare ko, that is if the survey is true, if the survey is correct. Kaya lamang malaki ang duda ko rito. It's a propaganda survey actually kung tutuusin In the Knights of Columbus, one of the 4 principles is patriotism. Yes, sir. Maraming salamat. Parang Jundity Valencia. Si VP Lenin na lamang ang makababago ng politika sa Filipino kaso nagsabwatan ng mga trapo plus kamalek. Sabi ni paring Andre Yanga. It is now Sunday here in Manila, June 18. Sunday na ba? Nga pala, 12:05. So may I greet you, SK Furel. Happy Father's Day. Thank you, sir. Maraming salamat. Happy Father's Day din sa iyo. Parang Jundity Valencia and to everyone na nandiyan sa ating YouTube, sa ating Facebook. Happy Father's Day. Nancy Ong. Aba,
nanonood sa atin ng ating magandang kaibigan. Hi Nancy, thank you so much. Maraming salamat sa alalay sa atin. Nancy Ong. Magaling ito. Maganda na, magaling na negosyante, magaling na madre de familia. Nancy N. Ong. Thanks, Nance. Thank you so much. I really appreciate the audience. Thank you. Salamat. June de Valencia. Meron din dyan sa US na KKK. That's true. That's true, pare ko. And then sabi niya, hindi pulse, kundi false Asia. Sabi pa rin ni June D. Happy Father's Day, you. NFSL, sabi ni parang Jerry Conto. Aha, yan ang mga pagbati ng ating mga kaibigan. Public service muna tayo mga kababayan. Nais ko lamang ipaabot ang paalala kayong mga nandirito sa New York. Baka nais ninyong ikangay makipagsalamuha sa amin. Executive producer Adam McKay, Alan Cumming, and Joel Kim Booster. Ito'y ASOG. Ito ay isang, isang documentary na ipalalabas sa Tribeca Film Festival. Tribeca Film Festival. Ang pamagat nito ay ASOG. Panuuri natin, kailan ba palalabas ito? Walang nakalagay. Walang pecha. But anyway, panuuri na lang natin sa Tribeca Film Festival ang Filipino film ASOG diyan sa Tribeca. At sa mga kaedad kong mga hindi na masyadong kabataan, sa mga kaedad kong hindi na masyadong kabataan mga kababayan, nais kong ipaabot sa inyo ang ilang mga health tips natin. Especially kung kayo ay may mga sakit na. Kagaya ng diabetes o kung ano-ano pa. Kailangan ay alerto tayo sa mga pagkain natin. Huwag nating basta-basta na lamang kakainin ng mga nakursunodahan natin. Alagatain natin ang ating mga kalusugan. Paring Romy de los Santos. Happy Father's Day po na lamang at saka mabuhay ka. Sabi niya, Romy de los Santos dyan sa YouTube. And then, Adele Polopot. Naandyan din siya sa YouTube ngayon, si Adele. Sabi niya, mahal ka rin pag, mahal ko rin po ang inang bayan ng Pilipinas. Mahal ko rin po ang inang bayan, sabi ni Adele C. Polopot. Thank you. Maraming salamat, Adele. Ingat ka lamang riyan, Nais pa nating makauwi ng Pilipinas ng malakas, kaya iwasan natin ang kumain ng mga bagay na hindi sapat at tama sa ating mga kalusugan. Like for example, ang pineapple, very high in sugar content. 100 grams ng pineapple ay maaring magbaha ng 10 kilograms or 10 grams of sugar into our bloodstream. Yan ang sabi ng ating doktor. So, pakinggan natin. Meron pang nais siyang idagdag. Pineapple. When you imagine laying on a tropical beach, you may picture yourself with a big helping of pineapple. But this delicious fruit is quite high in sugar content. Pineapple's GI score can be as high as 73. A 100-gram serving of pineapple could flood about 10 grams of sugar into your bloodstream. And at only 1.4 grams of fiber per 100 grams, this is yet another fruit that could possibly spike your glucose levels. But pineapple will also give you beneficial nutrients, from calcium to potassium to vitamin A and even folate. Folate, an essential vitamin, has been shown to help women lower their type 2 diabetes risk. Plus, pineapple is loaded with vitamin C. In fact, just 1 cup of pineapple will give you well over 100% of your daily recommended vitamin C. So if you absolutely love the taste of pineapple, just make sure to keep your portions low and try pairing it with high fiber and
protein-rich foods, like mozzarella string cheese, nuts, or salad greens. Thank you, Doc. Maraming salamat. Pero yung pineapple po ay meron itong dala. 100% ng inyong pangangailangan sa vitamin C. Pineapple. Kaya lamang dun sa mga merong diabetes, nakaw, delikado. Mataas ang sugar content ng pineapple. Pagkatapos kakain ka pa ng banana. Kakain ka pa ng banana. 14% gram ng sugar din ang dala ng banana. Hindi lamang yan, ito'y punong-puno ng carbohydrates. Ang banana. Doctor, dagdagan mo pa nga. Bananas. Yep, most of us primates sure love bananas. But could these yellow bundles of joy actually be bad for us? Well, not exactly. But bananas are known for being particularly high in carbohydrates. In fact, one medium-sized banana comes preloaded with about 14 grams of sugar. So, while one banana might not contain as much sugar as some other fruits, eating multiple bananas per day or per week could have a negative effect on glucose levels. However, one medium-sized banana should still contain about 3 grams of fiber, which can slow your digestion of those carbs. Bananas are so high in fiber, in fact, that just one contains nearly 10% of your daily recommended intake. Bananas are also an excellent source of vitamin B6, which can help your body produce red blood cells and aid in detoxification of your liver and kidneys. Plus, bananas are high in resistant starch, which won't raise your blood sugar, but can improve your gut health. This means that 1 or 2 medium-sized bananas eaten per week can give you positive health benefits. But don't monkey around here. If you are worried about diabetes, best to not overeat this ever-popular fruit. Thank you, Doctor. Maraming salamat sa bananas and pineapple. Sabi ni paring Bonnie, malala ko pala, sandali, Bonnie, pare. Si Evelyn M. Punzones. Nandiyan nakaagapay din sa atin, Evelyn M. Punzones. Thank you very much, Eve. Maraming salamat. Thank you. Now, sabi ni paring Bonnie, KKK ay nangangahulugang kalayaan para kay Senator De Lima. Hustisya, kinabukasan. Anong magiging kinabukasan ng ating bansa kapag naisabatas ang Maharlika Investment Fund? Kasaysayan, maging mapagmatsyag tayo hinggil sa historical revisionism. Tama yan, Parikoy. Bantayan ninyo ang kasaysayan natin. Sabagat, kagaya ng nabanggit ko kanina, yun lamang na pinagmula ng kalayaan ng Pilipinas. Madami ng mga nakatago na katotohanan. Kagaya ng nasabi ko, kung ang kinikilala nating ama ng independensya, Emilio Aguinaldo, Don Emilio Aguinaldo, may dugo sa kanyang mga kamay ito. Hindi lamang yan, mismong sa kanyang panunumpa, dictatorial ang kanyang pamahalaan. Tingnan ninyo, wala yan sa kasaysayan. Siguro baka ngayon lang ninyo napakinggan. Pero ito'y baka ngayon din lang ninyo napakinggan. Dito sa Canada, marami tayo mga kababayan, mga Pilipino riyan. Meron pong aksidenteng naganap kahapon. Dito ay 15 katao ang mga nangamatay at 10 ang mga isinugod sa mga ospital. Dahilan ito sa bungguan ng isang bus at saka semi-truck diyan sa Trans-Canada Highway. Malapit ito sa Calgary sa Canada. Itong Calgary, Manitoba, Itong Calgary ay nasa tapat ito, nasa itaas naman ito, sa kalagitnaan ito ng Canada, mid-portion.
At yung kahabaan ng highway na yan, doon nangyari ang aksidente. Well, siguro parinig ko na lamang itong report. Galing ito sa KTLA, Channel 5, sa Los Angeles, sa California, at sa CTV na galing sa Manitoba, sa Canada. Ito ay latest report na may kaugnayan dyan sa aksidente. Ay isang bus na punong-puno ng mga senior citizens. Nagkaroon ng bungguan sa kahabaan ng highway at ang nakabunggo nito ay isang semi-truck. 15 patay na sakay ng mga bus o sakay ng bus, 10 rito ay karagdagan na andoon sa mga pagamutan pa. Pakinggan natin. Sad news from north of the border, 15 people killed when a bus carrying mostly senior citizens collided with a semi-truck at a highway intersection in Canada. The crash happened in rural Manitoba. The Canadian police say that the bus was carrying 25 people. 10 others had to be taken to the hospital. In fact, helicopters were brought in from nearby Winnipeg and Regina. Canadian Prime Minister Justin Trudeau shared his condolences on social media, calling this crash incredibly tragic. Sadly, this is a day in Manitoba and across Canada that will be remembered as one of tragedy and incredible sadness. Above all, I want to express my deepest condolences on behalf of the RCMP to every family member who is grieving today. I also want to acknowledge there are many people in Dauphin and the surrounding areas who are anxiously awaiting news about a loved one. To all those waiting, I can't imagine how difficult it is not knowing if the person you love the most will be making it home tonight. I'm so sorry we cannot get you the definitive answers you need more quickly. Please know that the RCMP have sent every available resource to the scene and are working very closely with the medical examiner's office. We will continue to work nonstop so that you have the information about your loved ones. A family support center has been set up in the basement of the Lutheran Church at 2 Kirby Avenue East in Dauphin. We have officers there who will do their best to answer questions from families who are concerned. Families can also call the support center at 204-647-5058. This is still very early on in the investigation, but we will provide as much information as possible about what occurred. This will include some numbers. Yan ang tinig ng commanding officer ng RCMP. Alang iba kundi si Rob Hill. Ang RCMP ay Royal Canadian Mounted Police. Yan ang equivalent ng PNP dyan sa Pilipinas. 15 ang patay, karamihan dito, lahat ay mga senior citizens. At additional 10 ang mga nasa pagamutan ngayon dyan sa Manitoba sa Canada. Meron tayong marami na mga kababayan natin mga Pilipino ang nandiyan sa Manitoba. Ito nasa taas lamang ito ng Minnesota at saka hindi ko na maalala yung US state. Mid-section ito ng Canada. Thank you, Neng. Bagong hot coffee. Bagong hot coffee. And by the way, si Pope Francis ay lumabas na po sa ospital kahapon Friday. Pagkatapos na ito ay maoperahan na namalagi ito sa ospital sa loob ng 9 na araw at ngayon ay malakas. Sabi nga ng doktor, pwede na itong bumiyahe. Sabi pa ng doktor, pwede na siyang mag-celebra ng misa. Ito ay nakipagkita sa kanyang mga nasa sakupan diyan sa Basilica. May ilang minuto lamang pagkatapos maoperahan ito ng pagsasaayos ng kanyang hernia. At inalis din yung ilang mga scar sa kanyang katawan sa mga naunang operasyon ito. So, ang 86 na taong gulang ngayon ay namamahinga na. Naandyan siya sa Roma at ito ay inaalagaan ng kanyang mga doktor. Pakinggan natin, Kelly Cobiala.
Ito ay galing sa NBC News, John sa Roma. Good morning. Yeah, he's said to Yep, be doing thank well. you. In fact, his doctor says he's better than before that surgery. Pope Francis now back at the Vatican this morning after waving to well-wishers and medical staff outside the hospital earlier today. He was smiling, appeared in good spirits. When asked how he was, he said, "I'm still alive." The Pope took a moment to pray at the Basilica of St. Mary Major and Hospital's Chapel before heading back to the Vatican. The pontiff, who is 86, underwent abdominal surgery last Wednesday to repair a hernia. His medical team says he recovered successfully. His hospitalization initially sparking concerns over his health. The pontiff was admitted earlier this year for a lung infection, and 2 years ago he had part of his colon removed. The Vatican says the Pope spent most of his time in the hospital resting and recovering, but he did find time yesterday to visit the children's cancer ward, thanking the children for their letters, drawings, and messages of support. Yeah, so the Vatican says the Pope is already back at work and plans to recite his noon prayer on Sunday in St. Peter's Square, also resume private audiences. He'll only be skipping next Wednesday's general audience to safeguard his recovery. His surgeon also says he's well enough to travel, or should be by this summer, and that he will be a stronger Pope after this surgery. Thank you, Kelly. Maraming salamat. Yan ay galing sa NBC. Special report na galing sa Roma, kaugnay kay Pope Francis. Thank you. Maraming salamat. At saka kay paring Romy de los Santos dyan sa YouTube, sabi niya, Happy Father's Day na lamang sa lahat. And mabuhay, sabi niya. Thank you. Maraming salamat, pare Koy. Thank you. Sa Middle East, hindi sa Middle East, sa Europe, ito ay dyan sa Ukraine, patuloy na walang habas na lumalabag sa mga kasunduan sa United Nations, especially sa human rights. Itong si Vladimir Putin, walang humpay ang kanyang bombardment sa mga lugar sa loob ng Ukraine, especially ang kapitolyo nito, ang Kiev. Sa kalagitnaan ng pagbisita ng mga African leaders para makipagkita kay Zelensky, Volodymyr Zelensky. Sa kalagitnaan ng pagbisita ng napakaraming mga leader ng African countries sa Kiev, wala ring humpay ang pagpapasabog ng mga bomba na Vladimir Putin mismong sa lugar na kinalalagyan ng mga bisitang Afrikano. Maaring ito ay nais magpadala ng mensahe sabagat malaki ang tinatanaw na loob ng mga Afrikanong bansa sa USSR and in particular sa Russia. Dahilan sa mga economic aid and support ng USSR sa maraming mga bansa sa Africa. Ang kabutihan palad ay nasasalag naman ng Iron Dome ng Ukraine ang mga bomba nito. Kaya lamang, of course, mga pagkakataon, unguarded moments, ika nga, may mga nakalulusot na ilan. Sam Kelly, senior correspondent ng CNN doon sa Ukraine. The Russians are prosecuting a military agenda without regard for the diplomatic fallout, if you'll excuse the pun, of firing missiles into a capital city at a time when heads of government and ministers and heads of state, indeed, are visiting from an important continent that the Kremlin itself is trying to court, or they're sending a message to those African leaders that they are trying to court that they just don't matter. Because in the past, there's been a bit of an understanding that when major world dignitaries, heads of government, heads of state come to Kyiv, the Russians appear to ease off in terms of their strikes. But that wasn't the case last night, with them firing, among other things, 6 Kinzhal missiles, which were brought down, one assumes, by Patriot missiles. The Germans have just announced they're going to give an extra 40 missiles, not missile systems, but 40 missiles to replenish the stocks that are fast dwindling for the Ukrainians. There are other pledges, of course, coming from other allies, but the Africans, in particular, the form of South African President Cyril Ramaphosa,
have been very close to the Kremlin in many ways recently, with joint military exercises with South Africa, South African head of the armed forces visiting Moscow, Sergei Lavrov, the South African foreign minister, attending a meeting, diplomatic meetings in South Africa, and the United States accusing South Africa of effectively supplying arms, even breach of an arms embargo potentially against Russia. So all of this adding up to what should have been rather cordial relations, and therefore an easing off of the airstrikes against the African leaders that have come here. But we saw the exact reverse. Samantalang ang military ng Ukraine ay nagsabi na meron silang mga advances, partial successes na nagaganap sa kanilang mga offensive na ginagawa sa mga Russian-occupied territories ng Ukraine. Ayon kay Andrei Kovalov, ang tagapagsalita ng General Staff ng Armed Forces of Ukraine, sa kanyang pahayag, sinabi niya na ang military media ay nagpapalabas ng mga impormasyon na totoo sa mga nagaganap sa frontline sa pagitan ng Russian Army at saka ng Ukrainian Forces. Ayon sa naturang pinuno at tagapagsalita ng Ukrainian Armed Forces, malaki ang bentaha na nagaganap ngayon sa panig ng Ukraine. Meron tayong report kay Salma Abdalaziz. Ito'y CNN Ukraine. Slowly but surely, gradually but steadily. I think these are the words that we're hearing repeated again and again by Ukrainian officials. The Ukrainian military saying that it has had some partial success, particularly along two parts of the front line. To the north, Bakhmut, of course, a city that's been a flashpoint for many months now, where they say that in about the last 10 days, Ukrainian forces have been able to push 3 kilometers into those Russian front lines. And then further to the south along Zaporizhia, to the south of Zaporizhia, there they say that they have been able to liberate, the Ukrainian military has been able to liberate about 39 square miles, 100 square kilometers of territory. But you have to remember, Russia has been preparing for this counter-offensive as well, fortifying its positions all along that hundreds of miles of battlefield that you see. And if you take a look at the map, perhaps one of the most fortified areas is that very critical area to the south of Zaporizhia. You can understand why that's so important for Moscow to hold on to. It is part of that land bridge that connects Crimea to the rest of that battlefield. That land bridge means supply routes, means access to the Black Sea and the Sea of Azov. It is absolutely critical for the Kremlin to continue to hold on to the territory. But for Ukraine, the goal here is to pierce through those defensive positions, cut that land bridge off, but don't expect this to happen anytime soon. Again, Russia has been preparing. Ukraine is going to take this slowly, try to find weaknesses, and capitalize on them. All right. Thank you very much. Maraming salamat, Salma Abdalaziz, CNN sa Ukraine. Well, binabantayan po natin ang ilang pa sa mga karagdagang mga activities na nagaganap sa ginawang pananakop ng Russia sa bansa ng Ukraine. Especially yung mga massive, malawakang mga atake, air attack na inilulunsad ng Russia sa iba't ibang panig ng Ukraine. At least sa record na natanggap natin as of today, sa offensive na ginagawa, pambubomba ng Russia, 31 na mga civilians na mga namamatay dahilan sa mga pambubomba na ito ng Russia, especially sa lungsod ng Quezon. And then heavy fighting ang nagaganap naman sa magkabilaang panig sa kahabaan ng boundary line between the occupied territories of Russia inside Ukraine. Ang Russia, ito'y binabantayan ng Amerika. Ang di umano ay napabalita na tactical nuclear weapons na iniimbak ng Russia sa loob ng bansa ng Belarus. Binabantayan itong maigi. Yan ang ilan sa mga activities na nagaganap diyan po sa digmaan sa loob ng Ukraine. Parang, anong pangalan nito?
Raul Diamante. Thank you very much, pare koy. Maraming salamat. At saka welcome sa ating FSL community, Raul Diamante. Thank you. Maraming salamat paring Raul. At sana'y ugaliin ang pakikinig sa atin. I'm just calling to wish you happy birthday. Parang napapasayaw ako nito eh. And you're always I'm calling just to wish you happy birthday. on my mind. You're always on my mind. Hello, baby. It's so good to hear your voice. Happy birthday na lamang, J.R. Salvo Abista. Miss you. Happy birthday, Snow White Papasin Alvarez. Colex Suliman, Lingdo Loriat. Uy, kumusta tayo? Lingdo Loriat. Happy birthday, last Wednesday. I've seen better days. Ay pare natin Aristotle Socrates dyan sa Bicol. Happy birthday last Wednesday. You left this house ain't a home. Susan Salvo, happy birthday. Hey, happy birthday. Peter Gonzalez, Rene Salvo, Pate Estevan, Edwin Zamora. I wish you were here. Yan ang mga celebrants natin ng araw ng Miyerkules, June 14. Get by on my own. And then, Webis naman, June 15. Romel Salvo. Michelle Salvo. Francis Moratin. Efren Brazal Ramos. Heide Lantin. Beminda Comea. Ba? Dito to sa New Jersey. And then, of course, dyan sa Philippine Consulate, paring Consul Arman Talbo. Happy birthday nitong Webes. And then, dating Consul General namin, Mario Lopez de Leon Jr. Happy birthday noong Webes, June 15. A year has passed. And then sa aking pamangkin, Jose Ruel Ruero, dyan sa Kipayo, sa Calamanga. Doing fine. Happy birthday last Thursday. Since you left, this house ain't a home. Hey, happy birthday. At saka kahapon Friday, ang ating bagong kaibigan Villa Talete, happy birthday na lamang kahapon. Kay Jonah Jacob, happy birthday kahapon. Kay Neil Patrick Moya, happy birthday kahapon. Angelito Esporas, Maria Estela Barisibal, Corazon Reyes, hi Cora, dito sa New York. Happy birthday kahapon. At saka kay paring Rino Vergel Cristobal. Sila mga may kaarawan kahapon, araw naman ng Friday. And today, happy birthday. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Sa mga celebrants natin today, sabi ni paring Jundi Valencia, hindi ko talaga ma-search yung wish you were here. Kopyahin mo na lang pare itong lyrics habang minumonitor mo dito sa program natin and then kantahin mo. Gusto ko mapakinggan sa boses mo, pare ko, Happy birthday today kay Sara Luna, kay pareng Sok Efren de Merano. Teka.
Tandali. Happy birthday, paring. Paring Soke Friend Demerano. Yan. Yun ang aking kaibigan na andyan siya, nakaantabay. Pare Koy, happy birthday. Ngayong araw na ito, paring Soke Friend Demerano galing sa FSL community. Happy birthday to you. How young are you? Antoinette Baluyo Curibe at saka Jasper Salvo. Sila ang mga birthday celebrants today, Saturday. Happy birthday na lamang sa mga may kaarawan naman sa Sunday. Samarin natin Virginia Bueza. Yan ay bukas naman. Paring Juan San Miguel, Rubena Salvalosa, Bevelin Luage Acabal. Sila ang ating mga celebrant Sunday bukas, June 18. And on Monday, Sally Reyes, Melinda Simbulan, bahang aking pamangkin. Melinda Simbulan, dyan sa Naga. Happy birthday on Monday, June 19. Nestor Teves. And then, chapter anniversary ng Knights of Rizal sa Calamba, Laguna. And then, chapter anniversary ng Knights of Rizal sa Cabanatuan City. Happy birthday kay Jenny Reyes, kay Maria Angelica Pilapil. Happy birthday pa rin sa Lunes Layan, kay Juvie Tumada, Ann Montalban, June Hagos, Duki Salvo Hagos, at saka sa may bahay ng aking kapatid sa Hanabuhay, may bahay ng pare nating Clay Clavisilia. Ang kanyang misis Sally Clavisilia magdiriwang ng kaarawan this coming Monday diyan sa Manila. And on Tuesday, finally, ang mga may kaarawan sa araw ng Martes, John Barazona, Sheila Dunca Castillo, Maribel Salvo, Ni Aguilar, Victoria Brandes, Mary Lynn Tanawan Sanga, para natin sa Knights of Rizal, Chris de Guzman, ng New Jersey chapter, and then LVA Salvo Digal Salise, Mirna Padilla, Shakira Salvo, Joey Mayo, ang ating chapter commander dati sa Knights of Rizal, New Jersey chapter, at saka ang kumari kong maganda, Tenny Juarez Lito, at saka ang yumaong kapatid ko sa Hanabuhay, very close friend kong kasama sa DZXL dati, Bobby Guanzon. Pare Koy, thank you. Happy birthday sa inyo lahat riyan. At sana ay magkaroon pa ng napakaraming mga birthday celebrations. And of course, ito ang very special sa akin. Galing kay Mrs. ito eh. Baka ma-outside di Colombo tayo nito eh pag hindi natin mabanggit. I'm just calling, wish you happy birthday. Well, ito'y hindi birthday celebration. June 15, araw ng Huwebes, high school graduation sa Randolph High School dito sa Randolph, New Jersey. Ang isa sa mga champion fencers natin riyan, Ethan Anthony Espejo Salvo, ang aming grandson. Happy graduation, Ethan boy! Sisigaw sana ako ng malakas kaya lang nakalimutan ko, tangan natin yung camera ng Huwebes A year has passed. Happy graduation from the family, from the clan. All
Ethan Anthony Espejo Salvo. Better days. I know you're doing fine. And then of course, at 17 naman, today, ongoing, ang dance recital naman ng aming bunso na apo, Camila Evelyn Espejo Salvo. Dance recital today, June 17. I wish you were here. And of course, finally, sabi ng aking may bahay, to my one and only ba, wala, hindi ko binabasa kasi wala naman nakasulat na niya. Sabi niya, I love you. Happy Father's Day tomorrow, June 18. At sa lahat daw ng mga fathers riyan, kasama na yung aming anak, Anthony Alain, ang aming son-in-law, Mario Tapalia. At lahat ng mga fathers dyan, sa lahat, kayong mga naan dyan, parang Jundi, parang lahat na. De Vera, Mondala, Leo de Lope, pare ko. Happy Father's Day. Soka Friend de Milano, pare ko. Happy birthday and happy Father's Day. A year has passed since you made your own way. And of course, hindi kumpleto ang ating pagdiriwang ng anumang mga espesyal na mga okasyon natin, kasama na mga birthday, kasama na mga anniversaries, kasama na mga recitals, kung hindi natin mapapakinggan ang parikoy. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, pare ko. Yan ang dinig ng kaibigan natin. Walang kupas na artista natin. Jundi T. Valencia. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Well, of course, kay pare namin, Happy Father's Day. Ang aming assessor, ang ating Sir Ed Tolosa. Nandiyan, silent audience natin ngayon. Happy Father's Day, sir. Maraming salamat for the audience. At saka kay paring JP Robles Villadiego. Thank you. Maraming salamat. Paring Jundi Valencia, nandiyan. Raul Diamante. Thank you, sir. Of course, kung mga celebrants ang pag-uusapan, sabi nga ni paring Jundi, yaan ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Diyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, iyan ay katapat ng mini-stop sa Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga. Sa katabi ng SNR, Diamond Subdivision, MacArthur Highway, Balibago, Angeles City, Pampanga. Sa tapat ng Xavier's Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City sa Pampanga, iyan ay katabi ng Metro Bank. Si paring Ed pala, tiga Pampanga nga pala ito eh. Kaya magandang lalaki eh. Oo, posturado lagi ito eh. Oo, gawa ng alam mo naman eh, mga macho, mga tiga Pampangang lalaki eh. Oo, mga macho. Lalo pag may bigotin, nakaw, delikado, deadly. Deadly ang Kapampangan na may bigote. Paring Ed! Happy listening, pare koy. At saka dyan sa Bulacan, MacArthur Highway, may sangay pa rin ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. And most of all, pwede kayong magdala ng iPhone, iPad, laptop, sabagat pwede kayong magkape, sit in,
diyan sa Armenias, any branch ng Armenias. Malaki, spacious ang mga restaurants na nito. Nagsisilbi sila ng hot and cold coffee plus, of course, ang kanilang mga cakes. Parang Tony Ferrer, Falcon Agent X44. Kafamfangan niyan. Parang dyan din mo na nakikita itong pare ko eh. Ed Tolosa, ang aming city assessor. Pag ang kafamfangan may bigote, delikado ka pare ko. Congratulations, Ethan Salvo. You are now entering a new phase in your life. Break a leg, sabi ni parang Junti T. Valencia. Okay, pare ko, break a leg. Break a leg eh. Sabi ko sa apo ko just be humble. Just be humble, but assert your rights. Yun ang bilin ko sa aking apo. Wag tayong ikangay yayabang-yabang puporma por medyo timid lang. Kaya lamang ngiti yang armas natin. Pag may medyo gustong umapak, huwag nating papayagan. Di ba? Ganun lang yan eh. Kasi pag pinayagan natin yan, baka lumala. Kagaya ng nangyari dito sa amin sa Amerika. Bank records ng mga Bidens, especially yung anak ni President Joe Biden, nasa sangkot sa mga lagayan. Lagayan, 10 million, 20 million, 30 million sa iba't ibang mga foreign nationals. Ngayon, itong mga ito, kahit na anong takip ang gawin ng media, kahit na anong gawing takip ni Joe Biden, paggamit ng kanyang kapangyarihan, may mga patriotikong mga Amerikano na mga nasa judiciary at sa larangan ng politika ang hindi nagpapabaya. In fact, ang Republican group sa Congress ay nagpapasimuno ngayon ng paghalungkat sa mga records na ito, kaya nadidiskubre even during the time na Vice President si Joe Biden, hanggang ngayon, mga illegal dealings using the powers of the office of the Vice President and the President. Yung kanyang anak at ang kanyang pamilya nagtampisaw sa mga illegal deals amounting to 30 million from foreign nationals. Maria Bartiromo, pakinggan natin ang kanyang pakikipag-ugnayan sa kanyang mga panauhin. Kasama na rito ang may kaugnayan sa paghalungkat sa bribery allegations laban sa pamilya ng mga Biden. Why did the Ukraine FBI informant file refer to you as the President Biden? Why is that term continuously applied? Why did I ask such a dumb question? That was President Biden snapping at a reporter yesterday because he didn't like the question about the big guy, questioned about the FBI file, alleging that Joe Biden and his son, Hunter Biden, accepted $10 million, $5 million each in a bribe from Burisma, an executive who taped their conversations. The Oversight Committee Chairman James Comer joined me yesterday on this program, and he said that the Biden's foreign bribery scheme could involve more money than he previously thought. Listen to this. According to what the oligarch told the FBI informant, was that they had 17 recordings, 2 of President Joe Biden, the others of his son, accepting bribes and talking about the terms of the bribe. What number are you up to now? How much have you identified of the money he's taken in from foreign nationals? We have more bank records coming in, but we're going to exceed 10 million this week, and I think we'll get up between 20 and 30 million dollars. 20 and $30 million is what he's expecting. Joining me now is Florida Congressman, member of the House Ways and Means Committee and the Weaponization of the Federal Government Select Subcommittee. Greg Steube is here. Congress, so do you think the Republicans will ever be able to hold Joe Biden to account? I mean, look what's going on now. We understand for decades, is Joe Biden taking money from foreign nationals while he's supposed to be creating policy for America? We have tons of evidence now, not just through Comer's investigation, but you had Bob Alinsky testifying. He went on Tucker's show and said that he was present in these meetings where Joe was the big guy. I mean, the FBI has so much evidence against
Joe Biden and his family members for accepting money from foreign nationals for official activity, that we have to take action. Obviously, we only have the House. I've already signed on to an impeachment proceedings, an impeachment resolution. And I think we need to move forward with that once Comer's done with his investigation and has all this information to show the American people that at least the House and Republicans are not going to let a corrupt president stay in office. Yan ang bahagi ng programa ni Maria Bartiromo dito sa Fax News. Well, sa mga nakakalap din nating mga kaalaman dito, sa pamilya ni President Joe Biden, bali siyam na mga miyembro. Kasama na rito ang kanyang anak na si Hunter Biden, ang kanyang kapatid James Biden, ang asawa ng kanyang kapatid na si Sarah, ang yumao ng ang asawa ng yumao na anak ni Joe Biden na si Haley Biden, ang asawa ni Joe Biden, ang asawa ni Hunter Biden na si Melissa Cohen, at dating asawa ni Hunter Biden, Kathleen Ball. Ang mga ito ay nasa sangkot di umano sa mga illegal na mga transaksyones, pagtangkap ng mga doleouts galing sa mga foreign nationals. At ito ngayon ang unti-unti na umaalingasaw. Kaya lamang ako'y may malaking pagdududa rito. Mahirap isulong ito kapag ang mayoriya ng media ay kaagapay ng mga Bidens. That is a huge problem. Kapag ang media ay mga pipi, mga bulag at saka mga bingi sa issue, mahirap isulong ang anumang mga ganitong uri ng mga investigasyong kinasasangkutan ng sitting president. Democrats are not leaving no stone unturned just to prevent Trump go on his campaign trail smoothly. If ever there will be a U.S. president elected with an ankle bracelet. Yan ang sabi ni parang Jundi T. Valencia. Tama ka, sir, sabi ni Sir Ed. Ano ito? Kahon-kahong Armenia's cakes and gifts ang kailangang iuwi natin sa Mexico, Pampanga. Uwi ka ba, pare ko? Ay, Sir Ed, uwi ka ba o naandyan ka na ngayon? Alam mo itong pare ko, kapag may bakasyon ito sa City Hall, gamit niya bawat segundo. Oo, kasi hindi pwedeng i-convert sa pay cash yung bakasyon Kaya sinasamantala uwi ka ba ng Pampanga, sir? Ha? Sa Mexico, Pampanga. Ang ating kumpare at saka mare, Didi Tolosa. Ed Tolosa. There you are. Arekoy, thank you ha. Maraming salamat. At saka maraming salamat paglagay kang kaalalay riyan. Dapat simple lamang pero rock. Sabi ni Jundi T. Valencia. Yung komentaryo niya yan tungkol dun sa aking payo sa aking apo. By the way, naalala ko tuloy parang Jundi. Alam mo, dyan sa Pinas, merong mga government agencies ang nahahack ang kanilang mga web pages. Ito'y katatanggap ko lamang ito, yung Komisyon ng Wikang Pilipino. The latest target ng hacking sa internet, cyber network attack. Komisyon ng Wikang Filipino. Kaya yung mga may connection dito sa internet, binibigyan ng babala ng Komisyon ng Wikang Pilipino na magpalit kayo ng inyong mga passwords. Baka madawit kayo rito sa pagkakahack ng kanilang webpage, especially sa Facebook ng Komisyon ng Wikang Pilipino. Ayon dito sa report, galing sa Direktor General Marites Barrios Taran, ang komisyon ay isa lamang sa mga naging biktima ng hacking incident. At ito ay pinaiimbestigahan na sa National Bureau of Investigation, Cybercrime Division.
At ganun din ang Department of Information and Communications Technology para malaman sino ang namumuno sa hacking na ito. Hindi lamang itong Komisyon ng Wikang Pilipino ang biktima. Nauna rito ang mga pahina ng Digos City Tourism Office, Department of Education ng Cotabato at ang tanggapan ng Department of Science and Technology. Now, hindi lamang ito dyan sa Pinas mga kababayan, kundi maging dito man sa Amerika. Ang isa sa mga targets ng mga hackers dito ay mga government offices, federal offices ng Amerika. Pinaghihinalaan nila ang brain ng mga ganitong hacking dito sa amin ay mga Chinese belonging to the People's Liberation Army. Isa sa mga biktima rito lately ang John Hopkins University and Health System. Iniimbestigahan na ngayon ng cybersecurity ang pagsalakay, hacking sa sistema na ginagamit ng John Hopkins University. Isa lamang ito sa mga latest. Ayon sa report na natatanggap natin as of now sa mga hacking na mga internet pages ng mga federal government websites. Tommy Clark ng WBAL Television 11, Baltimore, Maryland. With Johns Hopkins say they found out about the cyber attack a couple weeks ago, stating, quote, "We learned that our systems had been affected by a widespread cybersecurity attack." They believe the attack may have affected the information of Johns Hopkins students, employees, and patients, but did not include electronic health records. Cybersecurity expert Bill Sigline explains. So this was called a zero-day attack, meaning the attackers who are out of Russia, a group known as CLOP, they discovered a vulnerability in this piece of software called MoveIt. MoveIt is a piece of software that allows you to transfer large data files between networks and between systems. They found a vulnerability before anybody else knew about it, and all at once launched an attack worldwide. Johns Hopkins says they took immediate action to secure systems and are working closely with both police and a cybersecurity firm to investigate what information was involved. They're now telling people to monitor their accounts, consider placing fraud alerts with major credit bureaus, to be wary of suspicious emails, sign up for credit monitoring services, and it's also a good idea to change your password and use a strong one. While Sigline says Hopkins is now in the hot seat. One of the issues becomes ransomware. So the attackers have done something where they steal the data and then they notify all of their victims, hey, we have your data. If you want it back all in one piece, you're going to pay up some money. We'll have to see what happens there, but Johns Hopkins does say that they plan to update everyone as soon as they can as they investigate this, and that they will directly reach out to anyone impacted. For now, live at Johns Hopkins University, I'm Tommy Clark, WBAL TV 11 News. Thank you very much. Maraming salamat, Tammy. And thank you sa pakikipag-ugnayan ng mga balita sa atin. Salamat sa kapakanan po ng ating mga tagapakinig, ng ating mga kababayan, saan mang dako sila ng daigdig ng duroon. Now, dyan sa Pilipinas, mga kapitbahay, bago tayo ikangay magwakas, nais ko lamang ipaabot sa inyo na be alert at ipaabot natin, padalhan natin ng mga emails, ang ating mga congressmen, ang ating mga senador, huwag nating papayagan na magkaroon ng temporary residency itong mga Afghan diyan sa Pilipinas, mga kapitbahay. Pinauuna na natin yan, ano ha? Naalala ninyo yung mga refugees nung araw na Vietnam? Diyan na nanirahan. Ito pong mga ganitong uri, bagaman meron tayong friendly relationships, pero unahin natin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Report from CNN Philippines, Aimor Santos, pakinggan natin. Some intelligence and law enforcement agencies warn against a possible security threat if the government grants the United States request to temporarily house Afghan nationals pending their U.S. special immigrant visas. These are Afghans who previously worked for the U.S. government, as well as their families who have to flee their country after the Taliban ruled in 2021.
Authorities tell the Senate that the Philippines may end up as a target by Taliban supporters in the country. I think the apprehension we noted is that they may have sympathizers from the southern Philippines. The National Intelligence Coordinating Agency says taking in Afghans could trigger sleepers or inactive terrorists. The National Commission on Muslim Filipinos shares the sentiment, raising the recent encounter in Marawi City that killed the supposed leader of ISIS in Southeast Asia. So apparently they're regrouping and they're growing in numbers. Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo says the U.S. gives the assurance that its former Afghan employees have been vetted. But Defense Chief Gibo Teodoro admits the employees' families are another issue. Insofar as their backgrounds are concerned, there definitely will be some gaps. Senator Francis Tolentino says the possible entry of Afghans will be a plus factor on the country's human rights record. On the other hand, Foreign Relations Committee Chairperson Amy Marcos asks why the secrecy and the details seem sketchy. Manalo says the U.S. made the request in writing to the Philippines in October, and U.S. President Joe Biden personally raised it with President Bongbong Marcos in May. He adds a few agencies met last year until decided to elevate it to the Anti-Terrorism Council in April and to the cabinet in June. Officials say the Afghans will be considered Category A or restricted nationals, which means they would have only 59 days to stay in the country. Amor Santos, CNN Philippines. Thank you very much, Amor. Maraming salamat, ano ha? By the way, isa pang dapat bantayan natin. Etong regular na pag-i-airy ng dati ninyong presidente riyan, Rodrigo Roa Duterte, sa radyo at saka telebisyon. Tandaan ninyo, nagsisimula na ang maniobra ng Duterte Dynasty para sa paghahanda sa midterm election sa 2025 at sa presidential election sa 2028. Bantayan ninyo. Sabi ni pare kong Ede, dala namin yung cake. Yung Armenia's cake, breads and pastries nung umuwi kami last February. Aba, umuwi pala eh. Umuwi pala ng Pinas ang pamilya ng pare namin eh. Well, welcome back, pare ko eh, dito sa atin. Pinabasa kaya talaga ng mga Amerikanong senador at congressmen ang mga mail sa kanilang mga addresses. 100% yung plano na temporary stay ng Afghan sa Pinas. A dangerous thing. Not allow this plan, sabi ni paring Jundity Valencia. Ala na tayong oras mga parikoy. Mga kumari ko, thank you so much sa inyo lahat. Adele C. Poloput, paring Romy De Los Santos, thank you sa inyong pag-alalay. Pakiusap ko lamang, pakishare natin yung second half. Mahalaga yan sa mga Pilipino natin, matanong natin sila. Tayo ba ay tutuhanang nagdiriwang ng ating kalayaan? Sa mga deep in the hearts of many, Filipinos are celebrating fake independence. Aguinaldo is a dictator. Quezon's Dismal Fore-Sight. Yan ang pinagdurusahan natin ngayon. Hanggang sa susunod na Sabado mga kapitbahay, God willing, kaya simba tayo bukas Sunday. Huwag nating kaligtaan, manalangin tayo. Very sincerely.
Sa inyo po lahat, thank you very much mga kaibigan, mga kapatid, mga kapitbahay. Until next time, huwag lamang kaligtaan ang ating Fun Saturday Live. Ang inyo pong abang lingkod, Furel, salvo po lamang. Lagi ninyong kaalalay, lagi ninyong kaamistades. Well, of course, I love you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Gandang umaga, gandang tanghali, gandang hapon, magandang gabi. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udo, maray na hapon, maray na banggi. Tonight. I love you, everybody. I love my family. And of course, higit sa lahat ang ilaw ng tahanan. I love you, Neng. Di ka narinig ni Jundi eh. Love you, Neng. Bye-bye. Take good care. Be safe. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.